Kabanata 1331. Malaki ang pagbabago sa mukha ng masamang binata at sinabi niya na hindi niya inaasahan na sasalakayin ni Lin Zuan ang buong Black Dragon Sect. Nakaramdam siya ng katawa-tawa dahil ang Black Dragon Sect nila ang pinuno ng buong Tiannan Territory. Gayunpaman, wala siyang oras na pagtawanan ang kabilang partido dahil ang nakakatakot na palad ay dumating na upang hawakan siya. Damn it, umalis ka na dito. Galit na sumigaw ang masamang binata, mabilis na nagpaputok ng apoy, at sumugod sa isang iglap. Boom! Ang mga apoy ay nakakatakot, nagninangas sa napakalakas na puwersa, at malapit ng masunog si Lin Zuan upang maging abo. Ito ang apoy ng elixir, ang apoy na ipinagmamalaki ng masamang binata. Ang kanyang cultivation level ay nasa ikaapat na antas din ng Venerable Heaven, at ang kanyang lakas ay hindi mas mahina kumpara sa dating kalbong lalaki. Hindi lang iyon, nagtataglay din siya ng kakaibang elixir fire, kaya mas malakas ang kanyang kabuoang lakas. Ngayong na-corner na siya, buong lakas na lang niyang kumilos at subukang makatakas. Pigyan mo ako ng masama at kaakit-akit na dagendong ng binata. Gayun paman, ang apoy na ipinagmamalaki niya ay walang epekto kay Lin Zuan sa isang iglap, hinawakan ni Lin Zuan ang leeg ng kalaban at pinilipit ito ng gusto. Hindi, hindi mo ako mapapatay. Ang masamang binata ay sumigaw, nais na humingi ng awa, ngunit sa kalagitnaan ng kanyang mga salita, ang kanyang leeg ay nabali. Flop! Inihagis ni Lin Zuan ang katawan ng binata sa isang tabi. Sa oras na ito, dumating ang matandang lalaki mula sa likuran, ang Pangulo ng Alyansa ng Dan at iba pa, nagulat sila nang tumingin sila sa hindi mabilang na mga bangkay ng kagalang-galang sa bulwagan. Lahat ng mga taong ito ay patay na. Halos lumuwa ang kanilang mga mata. Dapat mong malaman na ang mga taong ito ang namuno sa kaharian ng Tian Shan at sila ang tunay na malalakas. Bawat isa sa kanila ay maaaring magwala sa Ting Tian Mountain Kingdom, ngunit sa sandaling ito, lahat sila ay napatay. Lumingon si Lin Zuan at sinabi kay Old Man DK at sa iba pa, ito lang ang magagawa ko, ang iba ay nasa iyo. Kagalang-galang ka na ngayon, at ang pinakamalakas na tao sa Tian Shan ay pinatay ko. Maaari mong ilaan ang mga mapagkukunang iyon sa nilalaman ng iyong puso. Manatiling buhay hanggat maaari, at huwag lumaban sa Black Dragon Horn. Pagkatapos kong hawakan ang mga gawain ng Zia Kingdom, maglulunsad ako ng pangkalahatang pag-atake sa Black Dragon Sect. Sabihin mo, umakyat si Lin Zuan sa langit at mabilis na nawala sa kalangitan. Isang grupo na lang ng mga tao ang naiwan, nagtatakang nakatingin sa langit. Whoosh! Sa susunod na sandali, bumalik si Lin Zuan sa spirit boat, mabilis na pinaandar ang spirit boat, at lumipad patungo sa direksyon ng Zia Kingdom. Kumusta na? Kilala mo ba yung mga tao sa baba? Tanong ni Merong Ching at nang iba pa. Ang ilan sa mga dati kong kaibigan ay nahuli ng Black Dragon Cult, kaya ako na ang bahala sa kanila. Ngayon, pumunta agad tayo sa Zia Kingdom. Parang may mutation doon. Sabi ni Lin Zuan. Anong uri ng mutation? Nagtataka si Merong Ching at iba pa sinasabi na isang kristal na bato ang lumitaw doon, na maaaring makapagpataas ng lakas ng mandirigma kaagad. Ang mga pantas ng Black Dragon Sect ay lumilitaw sa ganitong paraan. Mayroong isang mahiwagang bagay sa mundo. Nagulat si Merong Qingcheng, at naantig din si Luo Shan. Hinawakan ng maitim na pulang dragon ang kanyang baba at nag-isip ng mabuti. May mga bagay na maaaring agad na mapabuti ang paglilinang ng isang mandirigma, Ngunit ang mga bagay na iyon ay lubhang mahalaga. Ngunit ayon sa sinabi mo, hindi bababa sa hindi mabilang na mga mandirigma sa Black Dragon sect ang nakinabang dito. Imposible ito. Kung napakaraming bagay na maaaring mapabuti ang paglilinang ng isang mandirigma, bakit pa tayo nagsasanay? Labis na naguluhan ng Dark Red Dragon. Matagal niya itong pinag-isipan ngunit hindi niya moari. huminga din ng malalim si Lin Zuan, Huwag mo nang isipin iyon, malalaman mo pagdating mo sa Zia Kingdom. Kuwit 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 kuwit, napakabilis ng mga pangyayari sa kaharian ng Tian Shan kaya hindi man lang pinansin ng Black Dragon Sect. Pukod dito, ang kaharian ng Tian Shan ay isang ordinaryong malaking bansa lamang. Mayroong libu-libong mga bansa tulad ng teritoryo ng Tianan, kaya hindi ito karapat-dapat napansinin. Sa madaling salita, sa sandaling ito ay wala silang ideya tungkol sa pagdating ni Lin Zuan at iba pa. Ang Zia Kingdom ay hindi masyadong malayo sa Tian Shan Kingdom. Sa bilis ni Lin Zuan at ng iba pa, maaabot nila ito sa loob ng isang araw. Habang papalapit sila ng papalapit sa Zia Kingdom, kinabahan din si Lin Zuan. Dahil natatakot siyang may mangyari sa kanyang pamilya, labis siyang kinabahan. Si Merong Ching ay inaalo siya sa gilid, habang ang Dark Red Shenlong ay mukhang medyo nasasabik at gustong tumakbo kaagad sa Zia Kingdom. Sapagkat gusto niyang malaman kung ano ang maaaring maging kaakit-akit at maaaring agad na mapabuti ang paglilinang ng isang mandirigma. Ang kaharian ng Zia ay matatagpuan sa isang napakalayo na lokasyon sa rehiyon ng Tianan. Ito ay orihinal na isang ordinaryong maliit na bansa lamang at hindi nakakaakit ng atensyon ng sinuman. Gayunpaman, kalahating taon lamang ang nakalipas, isang misteryosong kristal na bato ang lumitaw dito. Ang kristal ay napaka-magical at naglalaman ng mahiwagang enerhiya, na maaaring lubos na mapabuti ang antas ng paglilinang ng isang mandirigma kaagad. Sa una, ang kristal na ito ay hindi natuklasan ng mga tao, ngunit nilamon ng mga halimaw. Piglang naging isang makapangyarihang general ng halimaw ang ordinaryong halimaw. Habang dumarami ang nangyari, sa wakas ay nakakuha ito ng atensyon ng mga mandirigmang iyon. Gayunpaman, sa oras na ito, ang Black Dragon sect ay ganap na nakabawi at sumasalakay sa Tianan Territory. Noong panahong iyon, ang Zia Kingdom ay kontrolado ng Netherworld Hall. Sa makatuwid, ang bagay na ito ay nadiskubre sa lalong madaling panahon ng Netherworld Hall at ang buong Black Dragon sect ay nagulat. Nang maglaon, ang Zia Kingdom ay kinokontrol ng mga nangungunang pinuno ng Black Dragon Sect. At karamihan sa mga mahiwagang kristal na iyon ay nahulog sa mga kamay ng Black Dragon Cult. Siyempre, hindi naman lahat, meron ding malalakas na lalaki mula sa Martial League, iyong mga henyo, at mga may swerte na nakakuha. Kawawa lang talaga ang bilang nila kumpara sa Black Dragon Cult. Simula noon, ang Zia Kingdom ay naging isang lugar na pinagkakaabalahan ng Black Dragon Sect. Dahil ito ang lugar ng produksyon ng mga mahiwagang kristal, ngunit bilang karagdagan sa mga mahiwagang kristal, mayroong isa pang lugar na nakalista bilang isang ipinagbabawal na lugar. Yan ang Janchi Mansion. Dahil kakaiba ang Janchi Mansion, ang buong mansion ay nababalot ng yelo, at hindi nakapasok ang mga tagalabas kahit na ang mga kagalang-galang ng Black Dragon Sect ay hindi makabasag ng yelo. Nang maglaon, sinabi na ang mga tagapag-alaga ng Black Dragon Sect ay naalarma at dumating upang mag-imbestiga. Sa huli, hindi ito nasira, ngunit ibinigay ang utos. Ang buong Jan Fang ay seliado at walang tagalabas na pinayagang makalapit. Sa kabilang panig, ginamit ni Lin Zuan ang kanyang makapangyarihang kaluluwa upang makita ang mga balita tungkol sa Janshi Mansion mula sa sandaling pumasok ang spacecraft sa Zia Kingdom. Nang maramdaman niya ang makapal na hangin ng yelo, nakahinga siya ng maluwag. Buti na lang, ang Janshi Mansion ay katulad pa rin ng dati, nababalot ng yelo at hindi nabasag. Mukhang nabigo ang mga mula sa Black Dragon sect. Gayunpaman, ito rin ang nagdulot sa kanya ng labis na pagkalito, dahil ang Janshi Mansion ay tiyak na maakit ang atensyon ng Black Dragon Sect, at ang mga pantas na iyon ay kikilos din. Ngayon ang Janshi Mansion ay nababalot pa rin ng yelo, na nagpapakita na ang kabilang partido ay nabigo. Anong uri ng yelo ang hindi mababasag kahit ang kagalang-galang, na labis na ikanalito ni Lin Zuan? Kasabay nito, labis siyang nag-aalala kung makakaligtas ba ang pamilya Lin sa Jianshi Mansion sa ilalim ng napakalakas na puwersa ng yelo. Sa kalangitan, ang bangkang espiritu ay mabilis na lumipad, tulad ng isang kidlat, na tumatama sa kaharian ng Ziya. Hindi nagtagal, dumating si Lin Zuan at ang iba pa sa itaas ng Jianshi Mansion. Gaya ng kanilang hinulaang, ang sitwasyon sa Ziya Kingdom ay mas malala pa kaysa doon sa Tian Shan Kingdom. Ang pinakamataas na Black Dragon Cult Warrior sa Tianshan Kingdom ay ang Venerable Fourth Heavenly One lamang, at sa Zia Kingdom, ang Venerable Fourth Heavenly One ay makikita halos kahit saan. Bilang karagdagan, nariyan ang kagalang-galang na Fifth Heaven, ang Sixth Heaven, at maging ang Seventh Heaven. Mukhang totoo ang mga chismis na iyon. Ang mahiwagang kristal na maaaring mapabuti ang paglilinang ng mga mandirigma ay nagmula sa Zia Kingdom kung hindi, ang Black Dragon sect ay hindi magpapadala ng napakaraming malalakas na lalaki sa malayong maliit na bansang ito. At wala sa mga kagalang-galang na ito ang nakapansin na mayroong isang espiritual na bangka sa itaas nila. Pabayaan ang mga taong ito, mayroong isang lihim na pagbuo ng aura sa espiritwal na bangkang ito na kahit na ang mga makapangyarihan mula sa ikawalo at ikasyam na langit ay maaaring hindi maramdaman. Si Lin Zuan ay nakatayo sa ibabaw ng spirit boat, ang kanyang kaluluwang kapangyarihan ay mabilis na umabot pababa. Sa ibaba, isang asol na yelong lungsod ang naglalabas ng malamig na hangin, tulad ng maalamat na kaharian ng yelo. Sa paligid nito, mayroong isang layer ng defensive formation upang labanan ang malamig na hangin at maiwasan ang pagkalat nito. Bilang karagdagan, mayroong maraming mga pavilion at palasyo malapit sa Janchi Mansion. Ang bawat isa ay may bandila ng Black Dragon Cult, na malinaw naman ang taong responsable sa pagbabantay sa lugar. Ang isa sa mga pavilion ay napakarilag, na may 32 palapag at isang daang talampakan ang taas, na pakeringgal nito na tila isang halijing nakatayo sa lupa. Sa napakalaking pavilion na iyon, hindi mabilang na mga mandirigma ang dumating at nagpunta, at ang mga taong ito ay pawang mga elit ng Black Dragon sect. Kung gusto ni Lin Zuo na malaman ang balita tungkol sa Janshi Mansion, natural niyang itinuon ang kanyang paningin sa Mar Engel na pavilion. With his outstanding soul power, malinaw niyang narinig ang usapan sa gusaling iyon. Sa ikadalawamput tatlong palapag ng pavilion, ang mga mata ng isang kubo na matandang lalaki ay parang kidlat, at mayroon siyang aura ng ikaanim na langit ng kagalang-galang. Nagtanong siya sa malalim na boses sa kanyang mga kamay, paano inihahanda ang mga bagay? We are almost ready. This time marami na tayong na-recruit na formation masters at inimbitahan din ang ikatlong helmsman ng Shandan Hall. Sa tingin ko sa kanyang apoy na ulap at apoy sa lupa, dapat niyang mabasag ang yelo sa labas ng Janchi Mansion. Mabilis na nagulat pabalik ang isang nasa katanghaliang ang gulang na lalaki na nakasuot ng itim na light armor. Pagkarinig nito ay tumango ang kubo na matanda na may kasiyahan. Ngayong handa ka na, simulan na natin bukas. Mayroong kakaibang yelo sa Janshi Mansion na ito. Sa tingin ko ay may kakaibang kayamanan sa loob, kaya dapat nating buksan ito kahit anong mangyari. Mas gugustuhin ko pang makaligtaan kaysa bitawan. Hindi ko hahayaang makatakas ang kayamanan sa harapan ko. Isang masasamang ngiti ang lumitaw sa sulok ng bibig ng nakakubo na matandang lalaki, at pagkatapos ay sinabi niya sa malalim na boses, kayong lahat ay dapat umatras at maghanda. At saka, dapat mas maging handa tayo ngayong gabi. Huwag hayaang may mangyari sa pinaka critical na sandali. Tumango ang mga mandirigmang nasa ilalim niya, saka tumalikod at naghanda ng umalis. Gayun pa man, nang buksan pa lamang nila ang pinto ng conference hall, nakita nila ang isang kakaibang binata na nakatayo sa labas ng pinto. Paano ka naging alagad ng saang branch ka dito Hindi mo ba alam ang rules? Nang makita ang binatilyong ito na humaharang sa daan, ang ilang matatanda ay humirit sa dikasiyahan. Gayunpaman, ang misteryosong binata sa harap ay may malamig na ekspresyon, at ang kanyang katawan ay nakatayo doon na parang bato, hindi gumagalaw. Sa bulwagan, ang mga mula sa Black Dragon sect ay lalong hindi nasisiyahan. Piglang lumiit ng gusto ang kanilang mga mag-aaral, na parang may natuklasan sila, at pagkatapos ay sumigaw sila, hindi ka disipulo ng Black Dragon Sect. Sino ka at bakit ka nandito? May nakita nga silang kakaiba, dahil ang mga damit sa kabilang partido ay walang marka ng kanilang Black Dragon Cult. Kahit anong damit ang isuot nila, ang Black Dragon Cult ay laging may markang itim na dragon sa kanilang mga katawan, ngunit ang kabilang partido ay walang ganoong marka. Ipinapakita nito na ang kabilang partido ay hindi dapat mula sa Black Dragon Cult. Ang misteryosong binata sa harapan ay talagang hindi mula sa Black Dragon Sect, dahil siya ay si Lin Zuan. Ginamit niya ang kanyang soul power sa spirit boat para malaman ang balita. Mayamaya, -maya, narinig niya ang usapan sa conference room na ito. Nang malaman niya na ang mga taong ito ay gustong salakayin ang Janshi Mansion bukas, Bigla siyang nakaramdam ng hindi mapigil na intensyon na pumatay. Walang magagawa sa kanyang bayan, ito ang kanyang bottom line. Pero ngayon, may gustong hawakan ang limitasyon niya, kaya agad siyang nakarating sa labas ng conference hall. Dahil gusto ng mga taong ito na salakayin ang Jiangshi Mansion bukas, wala siyang pagpipilian kundi patayin sila ngayon. Ngunit ang mga matatandang mandirigma sa bulwagan ay labis na nalungkot na ang kabilang partido ay naglakas loob na huwag pansinin ang kanilang mga salita. Eto na ang law enforcement team, tulungan mo akong ibaba siya. Torture him to extract a confession. Dapat alamin mo kung sino siya at paano siya nakapasok. Malamig na sigaw ng nakakubo na matanda na may walang katapusang kamahalan sa boses. Sumimangot din ang iba, oo, masasabing very confidential ang kanilang lugar, may mga grupo ng mga gwardya na nagbabantay sa labas, at hindi man lang makapasok ang mga tagalabas. Gayunpaman, sumulpat dito ang binata sa kanilang harapan na labis nilang ikinataranta. Hindi mo na kailangang tawagan, sila ba ang mga gwardya na sinasabi mo? Ikinumpas ni Lin Zuan ang kanyang kamay, at isang dosenang ulo ang bumagsak sa lupa. Bawat ulo ay nababalot ng dugo, at maging ang mga taong iyon ay may mga ekspresyon ng takot. Nang makita ang eksenang ito, natulala ang lahat, dahil ang mga ulo sa lupa ay kabilang sa pangkat ng tagapagpatupad ng batas sa labas. Ngunit sa sandaling ito, lahat sila ay pinatay. Pukod dito, wala silang ideya kung kailan gumawa ng hakbang ang kabilang partido. Sa pag-iisip nito, pinagpawisan sila ng malamig. Dahil, kapag masyadong malaki ang gap sa pagitan ng dalawang panig, magaganap ang ganitong uri ng instant kill. Kung hindi, kung ang parehong partido ay kumilos, tiyak na malalaman nila. Sa madaling salita, ang lakas ng misteryosong binata sa harap nila ay lampas sa kanilang inaasahan, at kaya niyang patayin ang kanilang mga tao ng tahimik. Ngunit paano ito posible? Ang mga law enforcement team na iyon ay pawang venerables. Sino ang makakapatay ng napakaraming venerable ng tahimik? Sa bulwagan, ang mga taong ito ay hindi makapaniwala. Gayunpaman, ang mga taong ito ay hindi uupo at maghintay ng kamatayan. Lumabas din ang nasa katanghali ang gulang na lalaking nakasuot ng itim na baluti at malamig na nagtanong. Sino ka at bakit ka nandito? Hindi sinagot ni Lin Zuan ang kanyang mga salita, ngunit nagtanong, sasalakayin mo ang Janshi Mansion bukas. Nang marinig ito, napakunot ang nuo ng lahat, at pinaliit ng malaking lalaking nakasuot ng itim na baluti ang kanyang mga mag-aaral. Mariin niyang sinabi, taga Janshi Mansion ka ba? Oo, ako ay mula sa Janshi Mansion, malamig na sabi ni Lin Zuan, dahil sasalakayin mo ang aking mga tao, kung gayon huwag mo akong sisihin at patayin kayong lahat. Nagulat ang lahat ng marinig nila na ang kabilang partido ay mula sa Janshi Mansion, at ang nasa katanghaliang gulang na lalaking nakasuot ng itim na armor ay tumawa ng malakas. Okay, that's great. Nag-aalala kami na hindi malaman ang sekreto ng Janshi Mansion, ngunit hindi namin inaasahan na pupunta ka sa aming pintuan sa sarili mong pagkukusa. Anak, lumuhad ka ng masunurin at sabihin sa akin ang lahat ng sekreto ng Janshi Mansion, at may bibigay ko sa iyo ang buong katawan. Kung hindi, ikaw at ang iyong tribo ay mapuputol-putol. Ang malaking lalaking nakasuot ng itim na baluti ay may malupit ng ngiti sa kanyang mukha, at lahat ng tao sa silid ay tumawa rin ng malakas. Mahusay, sa wakas ay nabuksan na nila ang sekreto ng Janshi Mansion. Pukod dito, ang mukha ni Lin Zuan ay nagdilim, at walang katapusang pagpatay ang layunin sa kanyang katawan. Ang mga taong ito ay nangangahas pa rin samantalahin ng Janshi Mansion. Damn it! kung maglakas loob kang salakayin ng pamilya ko Lin, karapat dapat kang mamatay. Malamig ang boses ni Lin Zuan, at iniunat niya ang kanyang palad, at may napakalaking puwersa ng pagsipsip sa kanyang palad, na agad na sinipsip sa kanyang kamay ang nakasuot na itim na nasa katanghali ang gulang na lalaki. Pagkatapos, ang kakilakilabot na kapangyarihan ng kulog at kidlat ay lumundag, agad na tinakpan ng lalaking nakabaluti ng itim. Kaluskos, A. Ah. Ang sunog na bangkay ay nahulog sa lupa, at ang malaking lalaking nakasuot ng itim na baluti ay naging isang mami. Ang kanyang buong katawan ay nasusunog na itim, at ang kulog at kidlat ay patuloy na yumanig sa kanyang katawan. Siya ay patay na hindi na siya maaaring mamatay. Sino pa ba ang maglalakas loob na samantalahin ang aking pamilyang Lin? Nanlamig ang mga mata ni Lin Zuan at tumingin siya sa harapan. Sa bulwagan, ang lahat ay natigilan, at nagkaroon ng patay na katahimikan Sa bulwagan, lubos na nabigla ang mga tao ng Black Dragon Cult, hindi nila inaasahan na ang malaking lalaking nakasuot ng itim na baluti ay walaman lang bahid ng pagtutol at madaling napatay. Ito ay lampas sa kanilang inaasahan. Dapat mong malaman na ang itim na nakabaluti na lalaki ay hindi mahina sa lakas. Siya ay may paglilinang ng ikalimang langit ng kagalang-galang at itinuturing na isang master sa kanila. Gayunpaman, ang gayong Panginoon ay hindi katumbas ng binata sa kanyang harapan. Ang mas ikinatakot nila ay ang sabi ng kabilang partido ay galing siya sa Janchi Mansion. Pero, kailan pa nagkaroon ng ganitong master ang Janchi Mansion? Maaaring ang kabilang partido ay mula sa Martial Alliance. Ang mga puso ng matatandang mandirigmang ito ng Netherworld Hall ay tumibok ng malakas. Ngunit hindi nagtagal, mabilis silang umiling. Ang Martial Alliance ay ang mortal na kaaway ng Black Dragon Sect at mayroon silang detalyadong impormasyon tungkol sa mga young master sa kanila ngunit hindi nila alam kung sino ang binata sa harapan nila. Sa ganitong paraan, dalawa lang ang posibilidad. Ang isa ay ang kalaban ay hindi mula sa Martial Alliance at ang pangalawa ay ang kalaban ay isang master na kamakailan lamang ay lumitaw. Pero kahit alin, hindi magandang balita para sa kanila dahil magkaaway na sila ngayon. Sino ka at ano ang gusto mong gawin? Sa bulwagan, malamig na tanong ng nakakubo na matanda. Sabi ko, I am from the Lin family. As for the purpose, syempre gusto kong sirain yung Black Dragon sect. Wasakin ang Black Dragon cult. Nang marinig ito, ang mga matatanda ng Netherworld Hall sa bulwagan ay lahat ay nanunuya. Anak, inaamin ko na napakalakas mo at kayang pumatay ng mga tao mula sa ikalimang antas ng kagalang-galang na mundo. Kung mag-isa tayong lalaban dito, natatakot ako na walang makakalaban mo. Pero huwag kang masyadong mayabang. Hindi mo alam ang lakas ng kultong Black Dragon natin. Not to mention the guardian elders in the religion, kahit dumating ang hallmaster natin, madali kanyang mapapatay. Kami, Black Dragon, ang mga panginoon ng Southern Sky Territory. Ikaw na walang alam na bata ay naglakas loob pa ring sumigaw dito. Ikaw ay naghahanap ng kamatayan. Huwag mong isipin na dahil ang iyong pamilya Lin ay nagyelo sa yelo, wala kaming magagawa para hawakan ka. Sa mga ulap ng apoy at apoy sa lupa, maaari pa rin nating basagin ang yelo. Sa panahong iyon, lahat kayo, ang pamilyang Lin sa Janchi Mansion, ay mamamatay. Malamig na sigaw ng isa pang matanda na nakasuot ng pulang damit, mabangis ang boses, puno ng mali siya ang mga mata. Gayunpaman, sa sandaling matapos siyang magsalita, nakita niya si Lin Sua na tumama gamit ang isang sword light, na nahahati sa kalahati ang kanyang katawan. Agad na umagus palabas ng katawan ng madugong bituka, at ang masangsang na amoy ng dugo ang dahilan kung bakit gustong samuka ng lahat sa bulwagan. Sinabi ko na kung maglakas loob kang banta sa akin ng Janshi Mansion, isa lang ang katapusan. Ang boses ni Lin Zuan ay kasing lamig ng isang diyos ng kamatayan dahil nang ahas kang Hamani ng aking punto pagkatapos ay pumunta sa impyerno. Sa pagtatapos ng pangungusap, bumangon sa kanya ang isang nakakatakot na pagpatay na intensyon. Gayunpaman, sa sandaling ito, isang mahinang boses ang biglang nagmula sa koridor, at hindi mabilang na mga mandirigma ng Black Dragon Cult ang sumugod at pinalibutan ang buong 23 palapag ha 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 boy, kahit gaano ka pakalakas, makakalaban mo pa rin ba ang buong Netherworld Hall natin? Nang makita ang mga mandirigma na paparating, ang mga matatanda sa bulwagan ay tumawa ng buong tapang. Ang katotohana na hindi sila kumilos ngayon ay hindi nangangahulugan na sila ay natatakot kay Lin Suan, ngunit naghihintay sila sa pagdating ng mga reinforcement. Ngayon lahat ng tao sa buong pavilion ay ipinatawag na nila. Ito ay isang lubhang kakilakilabot na puwersa na tiyak na papatay sa batang nasa harapan niya. Siyempre, hindi nila hahayaang mamatay si Lin Suan ng ganoon kadali, o kahit papaano ay magdusa ang kabilang partido ng walang katapusang sakit. Boy, nababaliw ka na ba? Naglakas loob kang pumatay ng mga tao mula sa aming Netherworld Hall. Ngayon ang araw na mamatay ka. Hindi kita hahayaang mamatay. Bubble iin ko ang lahat ng buto sa iyong katawan at hahayaan kang panuurin ang Janshi Mansion na mabusak sa harap ng iyong mga mata. Emph, kayong mga miyembro ng pamilya Lin ay magiging mga alipin ng ating Netherworld Hall, at hinding-hindi kayo makakatayo bilang mga alipin sa natitirang bahagi ng inyong buhay. Napakayabang ng mga taong iyon at tumingin kay Lin Zuan na para bang nakatingin sila sa isang patay na tao. Si Lin Zuan, Gayunpaman, ay may malamig na ekspresyon at walang takot, dahil ang mga taong ito ay walang pinagkaiba sa mga langgam sa kanyang harapan. Kung hindi pa masyadong kumalat ang Netherworld Hall sa ilang bansa, gusto pa niyang lipulin ang lahat ng Netherworld Hall sa isang pagkakataon. Dahil hindi niya maalis agad ang Netherworld Hall, hindi niya papakawalan ang mga tao sa pavilion na ito ngayon. Napakamangmang mo. Sa tingin mo ba mail mo ang iyong buhay kung marami pang tao? Nagtaas si Lin Zuan ng bakas ng pang-aalipusta sa gilid ng kanyang bibig. You're looking for death. How dare you speak harshly when you're about to die? Nang makita ang nakakainis ng itina ito, galit na galit ang mga elder na ito ng Netherworld Hall. Lalong lumungkot ang mukha ng nakakubo na matanda. Ikinumpas niya ang kanyang palad at sinabi sa mga mandirigmang nakapaligid sa kanya, umakyat kayo, patayin ninyo siya pagkalabas na pagka-order ay mabilis na kumilos ang walong malalaking lalaking nakaitim na nasa unahan. Walong kamao ang pumutok mula sa iba't ibang direksyon, tulad ng mga mabangis na hayop, nang napakabilis kaya sumugod sila patungo kay Lin Zuan. Ang walong taong ito ay pawang mga panginoon, hindi mas masahol pa sa malaking lalaking nakaitim na namatay noon. Kung walong tao ang kikilos, natatakot ako na walang sinuman sa buong pavilion ang makakapijoy sa kanila. Bang-bang-bang-bang! Gayunpaman, ang isang nakakatakot na kamao ay huminto ng tatlong talampakan sa harap ni Lin Suan, hindi makagalaw. Paano ito posible? Nagulat ang lahat, at ang walong malalaking lalaki ay mukhang kilabot. Nadama nila ang isang walang katulad na nakakatakot na puwersa na nagpupales sa kanila, na naging dahilan upang tuluyang mawala ang kanilang pagtutol. Kakakaka! Sa sumunod na sandali, naghiyawan ang walong tao dahil naputol ang lahat ng kanilang mga braso na tumambad sa mga puting buto. Hindi lamang iyon, ngunit ang nakakatakot na kulog at kidlat ay lumabas, tulad ng isang kulog na hayop na nilamon sila kaagad. Boom! Walong sunog na bangkay ang nahulog sa lupa. Imposible nang makita ang eksenang ito, lahat ng tao sa kanilang paligid ay natigilan at napahiyaw sa takot. Sa isang iglap, sa isang iglap, ang master ng Black Dragon Cult ay napatay ng walang anumang pagtutol. Masyadong nakakagulat para maniwala sila. Dahil sa paghusga mula sa pamamaraan ni Lin Suan ng pagpatay sa lalaking nakabaluti noon, ang kalaban ay dapat nalampas sa ikalimang antas ng Venerable. Gayunpaman, sa paghusga sa edad ng kabilang partido, siya ay nasa 20s lamang. Sa karamihan, mayroon siyang antas ng paglilinang ng Venerable Sixth Heaven wala nang imposible. Gayunpaman, kahit na ang venerable ay nasa ika na antas, imposibleng patayin ang walong fifth level na venerable sa isang iglap. Ito ay imposible lamang. Ngunit ginawa ito ng kabilang partido, at ginawa ito ng madali. Ikaw ba ay isang makapangyarihang tao mula sa seventh heaven? Ang mga taong ito ay tumingin kay Lin Zuan na may nakakatakot na ekspresyon. Ang kagalang-galang na Seventh Heaven, maging sa Black Dragon Sect, ay isang first-rate master. Kahit na ang mga taong ito ay mga kagalang-galang din, sila ay isang sangay lamang ng Netherworld Hall kung tutusin, kaya walang mga master ng Venerable Seventh Heaven sa kanila. Go, dali go at invite the third helmsman of the Shendan Hall, galit na galit na sigaw ng nakakuba na matandang lalaki na mukhang natakot. Maghintay, dapat silang kumapit dahil may pag-asa pa sila, dahil ang pangatlong time ng Shandan Hall ay ang ikapitong antas na kagalang-galang, at kontrolado rin niya ang apoy, ulap at lupa na apoy, na masasabing lubhang nakakatakot. Hanggat makakarating siya, mapapatay niya ang munting magnanakaw sa harapan niya. Sa sumunod na sandali, muling nagutos ang nakakubo na matanda. Halika, patayin mo siya para sa akin. Kahit na siya ay isang ikapitong antas na kagalang-galang, hindi niya mapipigilan ang napakarami sa atin. Sa kanilang pag-unawa, ang 7th level venerable ay hindi maaaring makipagkumpetensya sa napakaraming tao. Gayunpaman, ito ay kanilang pangunawa lamang. Nang makita ang hindi mabilang na Black Dragon Cult Warriors, ang mga labi ni Lin ay nagtaas ng bakas ng malamig na hangarin na pumatay. Sa susunod na sandali, ang kanyang mga mata ay namumula, at ang kanyang buong katawan ay napapalibutan ng nakakatakot na nakamamatay na aura. Isang walang hangganang dagat ng dugo ang mabilis na lumitaw, na umaagos sa kanyang likuran. Blood sword killing, isang mahinang boses ang nagmula sa kanyang bibig. Ang katawan ni Lin Zuan ay napuno ng pagpatay na layunin, at ang dagat ng dugo ay lumundag sa kanyang likuran. Ang walang hangganang hangarin na pumatay ay agad na bumalot alot sa buong bulwagan. Sa sandaling ito, ang espasyo ay kinulayan ng pula ng dugo. Pagtingin sa mandirigmang nagmamadaling patungo sa kanya, sumuntok si Lin Zuan, at kaagad na damaloy ang dagat ng dugo sa kanyang likuran, naging dragon na nagngangalit sa dugo at sumugod. Ah, hindi. Sa sumunod na sandali, umalangaw-ngaw ang hiyawan, dahil ang nagsasaka ng itim na dragon sa kanyang harapan ay inatake ng dagwang dragon, at ang kanyang katawan ay biglang nahati at naging malaking ambon ng dugo sa isang iglap, nawalan ng laman ang masikip na bulwagan. Kung titingnan ang eksenang ito, namamanhid ang anit ng lahat at nakakakilabot ang kanilang mga ekspresyon. Isang suntok, isang suntok lang, kahit daan ang mandirigma ang namatay, kalahati sa kanila ay vulnerable. Anong klaseng paraan ito nakakatakot? Natatakot ako na kahit ang kagalang-galang na ikapitong langit ay hindi ito magagawa. Puno kawala ng pag-asa ang mga mata ng mga nagsasaka ng itim na dragon, at tumakas sila na parang baliw. Gayunpaman, ang buong pavilion ay tinataka ni Lin Suan ng dagat ng dugo, at walang makakatakas. Mula sa sandaling naisip ng mga taong ito ang Jianxi Mansion, ang kanilang kapalaran ay tiyak na mapapahamak. Ikinuyom ng mahigpit ni Lin Suan ang kanyang mga palad, at lumundag ang dagat ng dugo sa paligid niya, at mabilis na lumitaw ang isang madugong nakapatay na espada. Pagkatapos ay sumayaw ang mahabang espada, at ang enerhiya ng espada ay kumalat sa lahat ng direksyon, at lahat ng mga mandirigma saan man ito dumaan ay nilaslas at pinatay. Massacre, patayan lang ito, dahil ang dalawang panig ay hindi sa parehong antas sa lahat. Alam mo, si Lin Zuan ay isang nilalang na kayang pumatay ng kahit kalahating hakbang na hari at karamihan sa mga taong ito ay mga kagalang-galang ng ikaapat at ikalimang langit. Ang mga mas mahusay ay nasa ikalima at ikaanim na antas lamang. Ang dalawang panig ay hindi sa parehong antas, tulad ng isang higanteng dragon na dinudurog ang isang langgam. Hindi nagtagal, ang lahat ng mga mandirigma na sumugod mula sa ibang mga palapag ay pinatay ni Lin Suan, at tanging ang mga matatanda ng Netherworld Hall ang naiwan sa buong bulwagan. Ang dugo ay natipon sa isang maliit na ilog at dam aloy sa ilalim ng mga paanang lahat. Lumingon muli si Lin Suan at tinitigan ang mga taong iyon. Piglang ng inig at napahiyaw sa takot ang mga matatanda sa bulwagan. Anong gusto mong gawin? I tell you don't mess around. We are from Netherworld Hall. No, don't kill me. Ano ang gusto mong malaman? Nasabi na namin lahat sa'yo. Please let us go. Maraming tao ang umungal, Ngunit mas maraming tao ang humihingi ng awa. Ang ilang mga matatanda ay lumuhad pa nga sa lupa at patuloy na yumuko kay Lin Zuan. Gusto kong ipagpalit ang buhay ko. Si Lin Zuan ay mukhang walang malasakit, kahit na may malalim na paghamak. Ang mga taong ito ay tila may malakas na cultivation at nakarating na sa Venerable Realm, ngunit sa kanilang mga buto ay hindi sila kasing husay ng mga nasa Psychic Realm. Kulang sila sa espirito? kulang sa katapangan, kulang sa pagdanak ng dugo. Dahil hindi man lang sila nakakuha ng lakas sa pamamagitan ng paglilinang, ngunit naabot lamang nila ang kaharian ng kagalang-galang dahil sa pagpapabuti ng mga panlabas na puwersa. At sa sandaling makatagpo sila ng tunay na panganib, hindi sila nang ahas na ipagsapalaran ang kanilang buhay. Kawawang mga langgam, iniinsulto mo ang kagalang-galang na kaharian. Iniunat ni Lin Suan ang kanyang palad, at ang dagat ng dugo sa kanyang likuran ay biglang naging hindi mabilang na mga espadang dugo, na mabilis na tumusok pa sulong. Huwag mo akong patayin, tulungan mo ako. Sa unahan, ang mga elder ng Black Dragon sect sa main hall ay sumigaw at mabilis na tumakas. Gayunpaman, hindi sila makatakas. Ang dagwang espada sa langit ay parang dugong kidlat, Naagad agad na sa mga matatanda at ipinako sila hanggang sa mamatay sa kawalan. Sa isang kisap mata, lahat ng tao sa Nether Hall sa buong pavilion ay napatay. Pinawi din ni Lin Zuan ang dagat ng dugo na pumupuno sa kalangitan, at lahat ng dugo sa paligid niya ay hinigup niya, na naging kapangyarihan ng dagat ng dugo, na ginawang mas malakas ang kanyang pamana ng dugong espada. Ang pamana ng dugong espada na ito ay lubhang kakaiba. Kapag mas marami kang pumatay, mas lumalakas ka. Gayunpaman, kadalasang nag-aatubili si Lin Suan na gamitin ito. Tanging kapag nakatagpo siya ng isang taong karapat dapat na mamatay ay i-activate niya ang pamana ng pagpatay ng pamilya ng dugo. Nang nadetect ang kanyang soul power, mabilis niyang iniskan ang buong 32nd floor ng pavilion, at walang nakitang isda na nakalusot sa lambat. Pagkatapos, tumalikod siya at naglakad palabas may mga tambak na bangkay sa koridor, na nakaharang sa labasan. Bahagyang sumimangot si Lin Zuan at gustong itaboy ang kalsada. Gayunpaman, sa sandaling ito, isang malaking puwersa ang dumating mula sa kabilang panig, na agad na dumurog sa mga bangkay sa koridor. Hindi lang iyon, ang mga debris na ito ay mabilis na nasunog at sa wakas ay naglaho, na parang wala na. Ang lahat ng ito ay hindi dulot ni Lin Zuan, kaya sa sandaling ito ay huminto siya at pinaykit ang kanyang mga mata at tumingin sa harapan. Sure enough, dalawang figure ang lumitaw sa harap. Naglalakad sa harap ang isang makisig na binata, nakasuot ng marangyang damit, kung saan nagtipon ang mga apoy upang bumuo ng isang apoy na dragon. Sa tabi ng nag-aalab na binata, nakatayo ang isang matandang lalaki na walang ekspresyon ng mukha at madilim na mga mata, parang gasyo, na nagpapalabas ng lubhang mapanganib na aura sa sandaling ito, unti-unting binawi ang palad ng matanda, at mabilis na naglaho ang apoy sa kanyang katawan, tila ang naunang pambobomba ay dulot ng matandang nakaitim. Lam ang binata at nakitang walang buhay, walang galit na ekspresyon sa mukha nito, ngunit ngumiti ito. Hindi masama, sa maikling panahon, nagawa niyang sirain ang isang sangay ng Netherworld Hall. Ang lakas talaga nito kung titingnan mo kung gaano ka kababata, dapat ay talented kang bata. Pero wala akong impormasyon sa iyo. I'm curious, sino ka? Tanong ng binata, hindi mo kailangang malaman kung sino ako. Mukhang malamig si Lin Suan at malamig ang boses niya. Ang binata sa harapan, naliligo sa apoy, ay hindi nagalit, ngunit tinitigan si Lin Suan na may ngiti sa kanyang mukha. Personal, gusto ko ito. Mukhang hindi mahina ang iyong kakayahan dapat ay mayroon kang antas ng paglilinang ng Venerable Seventh Heaven. Paano ka, interesado ka bang sumali sa ating Shandan Hall at maging subordinate ko? Huwag kang mag-alala, hindi kita tatrituhan ng masama. Basta sumunod ka sa akin, ipinapangako kong uunlad at yumaman ka habang buhay. Kalmadong sabi ng nag-aalab na binata sa harapan. Sundan kita, pinaykit ni Lin Zuo ng kanyang mga mata. Ito ang unang pagkakataon na narinig niya ang mga salitang ito, dahil walang sinuman ng ang nangahas na magsalita ng ganoong mga salita sa kanya. Hindi alam ng nag-aalab na binata kung ano ang iniisip ni Lin Zuan, ngunit ipinagmamalaki pa rin niyang sinabi. Huwag kang mag-alala, hinding-hindi ka maluluji kung susundin mo ako. Pagamat taglay mo ang lakas ng kagalang-galang na ikapitong langit at isang henyo, mas malakas pa ako. Ako, si Fang Yan, ang pangatlong helmsman ng Shandan Hall. Kapag nabasag ko na ang yelo sa Janshi Mansion sa pagkakataong ito, malaki ang gagawin ko at malapit na akong maging pangalawang Taiman. Ang pagsunod sa akin ay talagang ang pinakamatalinong pagpipilian. Ang Shandan Hall natin ay hindi katulad ng Netherworld Hall, tayo ang number one hall. Malaki ang tiwala ni Fang Yan. Siya ay talagang may tiwala, dahil ang Black Dragon Church ay nangunguna sa Rango. Ang Divine Peel Hall ay nasa Rango, at ang Netherworld Hall ay pumapangalawa hanggang sa huli. Kahit magkapatid ang magkabilang panig, malaki ang agwat sa pagitan nila. At si Fang Yan ay bata pa, at ang kanyang cultivation level ay hindi lamang umabot sa ikapitong antas ng Venerable Body, ngunit ang kanyang alchemy ay mas kahangahanga. Hindi lang iyon, siya ang pangatlong timer ng Shendan Hall, at ang kanyang katayuan ay masasabing kasing taas ng chinyan. Mayroong hindi mabilang na mga mahuhusay na mandirigma na nagtatrabaho para sa kanya. Kaya sa kanyang palagay, hanggat ibinunyag niya ang kanyang pagkatao, lahat ng magagaling na mandirigma sa mundo ay sasamahan siya. Natural na walang eksepsyon ang binata sa harapan ko. Gayunpaman, umiti si Lin Zuan at Mapang Asar. Nang makita ang mapanghamak hamak ng ngiti ni Lin Zuan, ang batang apoy sa tapat ay ngumiti, mukhang hindi ka naniniwala sa sinabi ko. But it doesn't matter. Marami na akong nakilalang mga henyo noon na hindi naniniwala sa sinabi ko. Gayunpaman, sa wakas ay naging mga subordinate ko sila. Wala kang exception. Ang batang apoy ay tila may walang katapusang kumpiyansa, saluhin mo kita, at pagkatapos ay ibabalik at sanayin ka ng mabuti. Huwag kang mag-alala, sa loob ng tatlong araw, makikilala mo ako bilang iyong Panginoon. Pahagyang ibinaling niya ang kanyang ulo at sinabi sa matandang nakaitim sa tabi niya, hulihin mo siya. Oo, Kapitan. Walang pakialam na tumango ang matandang nakaitim, at saka mabilis na sumugod na parang multo. Hindi siya masyadong nagsasalita, ngunit ang kanyang mga pag-atake ay napakatalem. Ang mga kuko ng mga kamay ay kasing lakas ng isang agila, at napapalibutan ng hindi mabilang na pulang apoy. Sa isang maapoy na aura, mabilis nilang pinunit ang kawalan at sinunggaban si Lin Zuan. Nakatayuroon si Lin Zuan nang hindi gumagalaw. Nang kumilos ang kabilang partido, biglang naging matalim ang kanyang mga mata. Hindi lang iyon, hindi mabilang na asher aura ang namumulaklak sa paligid niya na para bang nilalamig ang buong espasyo. Isang asul na kamao ng yelo ang nabuo sa kanyang harapan at mabilis na pumutok. Boom! Ang suntok na ito ay tumama sa palad ng matanda na nakaitim na matigas na agad itong nagpalipad. Ano? Mabilis na lumiit ang mga pupil ng matandang nakaitim, at ginamit niya ang lahat ng kanyang lakas para mabilis na umatras. Sa oras na siya ay lumapag, kalahati ng kanyang katawan ay nagyelo na sa yelo. Ay spiritual power, ikaw ay isang ice warrior. Ang matandang lalaking nakaitim ay mukhang madilim, at nalaman niyang napigilan na ang apoy sa kanyang katawan. Ito ay hindi magandang balita para sa kanya, dahil ang yelo at apoy ay mga katangian na hindi magkatugma sa isa't isa. Gayunpaman, sino ang makakapijol kung sino ang nakasalalay sa antas ng paglilinang ng magkabilang panig? Ngayon ay halatang mas mataas ang kabilang partido sa kanya. Ngunit paano ito posible? Nagmura ang matandang nakaitim sa mahinang boses, hindi makapaniwala. Ang kabilang partido ay halatang dalawampung taong gulang lamang na binata, paano siya mas mataas sa kanya sa paglilinang. Ang eksenang ito ang nagpatigil sa pagngiti ng binata sa apoy. Ice Marshal Spirit, I see. No wonder kaya kumpiyansa ka at ayaw mong magpasakop sa akin. Ang Ice Marshal Spirit pala ang hindi tugma sa Fire Marshal Spirit. Gayunpaman, pinakagusto kong supilan ang mga tulad mo. Nagpakitang muli ng masamang ngiti ang nag-aalab na binata, ngunit hindi nagtagal, ang kanyang ngiti ay napawi. Dahil, tumili ang matandang nakaitim sa likod niya. Ano ang nangyayari? Piglang tumalikod ang naglalagablab na binata, pagkatapos ay lumiit ng husto ang kanyang mga pupil at natigilan siya sa kinatatayuan. Ang katawan pala ng matandang nakaitim sa likod ay biglang tinusok ng hindi mabilang na yelo. Hindi lamang iyon, ang mga ice pick na iyon ay napuno ng dugo at nagyelo sa katawan ng matanda na nakaitim, na bumubuo ng isang hugis tao na ice sculpture. Paano ito magiging posible kung patay ka na? Hindi makapaniwala ang naglalagablab na binata. Napakalakas ng matandang dinala niya. Ang kanyang paglilinang ay umabot na sa ikapitong antas ng kagalang-galang. Isa rin siyang flame warrior na katulad niya at napakalakas. Kahit na ang matandang nakaitim ay hindi mas mahusay kaysa kay Lin Zuan, hindi pa rin siya maaaring patayin kaagad. Hindi kaya nakakakilabot na ang kapangyarihan ng yelo ng kalaban. Ang batang apoy ay hindi malaman ito at maaari lamang lumingon at tumitig kay Lin Zuan. Ang apoy sa kanyang katawan ay kumikislap ng gusto, anong paraan ang ginamit mo upang patayin siya? Umisi si Lin Zuan, hindi mo man lang nakita ng malinaw kung paano ako kumilos, pero gusto mo pa rin akong lupigin gamit ang kaunting lakas na ito. Ang mga salita ni Lin Suan ay nagmukhang napakapangit ng batang apoy, ngunit pagkatapos ay huminga siya ng malamig. Huwag masyadong kampante. Si Elder Hay ay tiyak na naging pabaya noon, at gumawa ka ng isang palihim na pag-atake, na nagbigay daan sa iyong magtagumpay. Boy, you are so brave. If you dare to kill me, I will make your life worse than death today. Hindi lang yan, huhuliin din kita at gagawing pinakatapat na lingkod ko. Galit na umungal ang naglalagablab na binata at iwinagayway ang kanyang mga palad, mabilis na nabuo ang isang napakapulang palad at malakas na sinampal ito pasulong. Saan man ito dumaan, ang hangin ay natutunaw, ang espasyo ay nasira, at lahat ng bagay sa paligid nito ay mabilis na nasusunog. Si Lin Zuan, sa kabilang banda, ay nginisya ng masama, talagang naghahanap ka ng kamatayan para sa paglalaro ng apoy sa harap ko. Pagkatapos, lumingon ang mga mata niya. Piglang lumipad ang isang itim na apoy at bahagyang dama po sa nagliliyab na palad. Sa susunod na sandali, ang apoy na palad ng kalaban ay gumawa ng sumisichit na tunog at mabilis na nawala na parang yelo at nyebe na natutunaw. Anong natunaw? Paano ka magkakaroon ng apoy? Nang makita ang eksenang ito, sa wakas ay nagbago ang ekspresyon ng nag-aalab na binata. Hindi niya maintindihan kung paano magkakaroon ng kapangyarihan ng yellow at ng apoy ang isang tao ng sabay. Sa pagtingin sa gulat na ekspresyon ng kabilang partido, nanunuya si Lin Zuan. Nagulat, hindi makapaniwala, hindi ko talaga maintindihan. Ano ang mayabang sa isang tulad mo? Sa tingin mo ba ay hindi ka magagapi sa pamamagitan ng pagpapabuti ng iyong paglilinang sa pamamagitan ng panlabas na puwersa? Let me tell you, hindi man lang langgam ang mga tulad mo sa paningin ko. Dahil hindi mo alam kung gaano kalawak ang mundo. Tinataya na sa iyong karakter at pamamaraan, maaaring hindi ka makaligtas kahit isang araw sa kontinente ng Chanwo. Ano ang Chanwo Continent? Taga Chanwo Continent ka. Sa pagkakataong ito, sa wakas ay nabigla ang batang apoy at napasigaw ng malakas. Talagang hindi niya inaasahan na ang kabilang partido ay talagang nanggaling sa Chanwo Continent. Hindi nakakagulat na ang kabilang partido ay napakalakas. Hindi nakakagulat na ang kabilang partido ay maaaring pumatay ng napakaraming tao sa isang iglap. Hindi nakakagulat na ang kabilang partido ay maaaring magkaroon ng parehong mga katangian ng yelo at apoy dahil ang kabilang partido ay isang mahuhusay na mandirigma mula sa kontinente ng Chanwo. Hindi, dapat ibalik ang balitang ito. Boy, Jin ulat mo talaga ako. Hindi ko inaasahan na manggagaling ka sa Chanwo continent. Pero masyado kang mayabang. Sa tingin mo ba mapapatay mo talaga ako? Maghintay ka lang. Kapag naibalik ang iyong totoong balita, tiyak na magpapadala ang ating Black Dragon Cult ng mga tunay na master para tugisin ka. Pagkasabi noon ay tumalikod na ang batang siga at gustong umalis. Sa tingin mo, pwede bang umalis? Umindayog ang katawan ni Lin Zuan at nagpakita siya sa harap ng kabataang Wu Yan, na hamarang sa daan. How dare you look down on me if you are looking for death? Galit na galit ang batang siga, ang dahilan kung bakit hindi siya kumilos ay dahil masyadong misteryoso ang kalaban at may dalawang katangian, yellow at apoy. Gayunpaman, hindi yun nangangahulugan na kaya niyang tiisin ang mga ganoong kapintasan. Alam mo, siya ang pangatlong time ng Shendan Hall at ang henyo ng Tianan Territory. Boy, kahit na nanggaling ka sa Chanwu Continent, ipapaalam ko sa iyo kung gaano ako kalakas. Mabangis ang boses ng nag-aalab na binata. Sa sumunod na sandali, isang bola ng orange-red na apoy ang lumitaw sa kanyang palad, na lumulutang na parang ulap sa kanyang palad. Apoy na ulap at apoy sa lupa. Anak, mamatay ka na lang. Sa sandaling lumitaw ang parang ulap na pulang apoy, ito ay sumambulat sa nagliliyab na init. Ang aura na iyon ay dalawang beses na mas malakas kaysa sa nakaraang apoy. Kakakuha ko lang ng fire cloud at earth fire kanina. Ayaw kong gamitin ito noong una, pero hindi ko inaasahan na makikilala kita. Anak, ipagmamalaki mong mamatay sa ilalim ng aking apoy na ulap at apoy sa lupa. Malamig ang boses ng nag-aalab na binata, may bakas ng kabaliwan sa kanyang mga mata. Pagkatapos, mabilis na sumanib sa kanyang kanang palad ang malaulap na apoy, at biglang nagtriple ang kanyang aura. Ha ha ha, kahit na ikaw ay mula sa kontinente ng Chanwo, pinagsama ko ang apoy na ulap at apoy sa lupa, at ang ikawalong antas na kagalang-galang ay hindi makakapantay sa akin. Pumunta ka sa impyerno. Fire Cloud Palm. Galit na sigaw ng batang apoy, saka ipinalakpak ang kanyang palad. Isang pulang palad ang nag-iwan ng hindi mabilang na mga after image sa hangin, at pagkatapos ay humampas kay Lin Zuan. Ito ang trump card ng Flame Youth at ang kanyang pinakamalaking pag-asa. Ngunit si Lin Zuan ay umiling-iling pa rin ng may panghahamak, masyadong mahina. Sa susunod na sandali, dahan-dahan din niyang itinaas ang kanyang palad, hindi mabilang na itim na apoy ang lumitaw sa kanyang palad, at pagkatapos ay marahang idiniin pa sulong. Boom! Ang kawalan ay gumuho, at isang napakadilim na itim na butas ang lumitaw, na parang isang abisil na hayop na malapit ng lumunin ng lahat sa paligid nito. Sa sumunod na sandali, isang kakaibang eksena ang lumitaw. Ang lahat sa paligid niya ay nagsimulang masunog ng mabilis, walang tunog, at naglaho na lamang sa hangin. Walang marahas na pagsabog, kahit isang tunog. Gayunpaman, ang tahimik na pag-aapoy na ito ay sobrang nakakatakot na walang makakapijal dito. Ang naglalagablab na binata ay muling nagpakita ng takot, dahil nalaman niyang ang Firecloud chapter na kanyang nilalaro ay nawala ng walang bakas sa isang iglap. Anong klaseng apoy ito na nakakatakot? Hindi niya maintindihan kung paano nagkaroon ng nakakatakot na apoy sa mundo. Gayunpaman, wala siyang pagkakataong mag-isip tungkol dito. Dahil sa isang iglap ay binalot siya ng nakakatakot na itim na apoy. Sa sumunod na sandali, mabilis na naging abo ang palad niya at nawala sa bilis na nakikita ng mata. Hindi lamang ang kanyang mga palad, kundi ang buong katawan ng nag-aalab na binata ay nilamon ng itim na apoy sa isang iglap, at tuluyang nasunog. Sa huli ay walang natira. Walang ekspresyon ang mukha ni Lin Zuan, na para bang may ginawa siyang hindi gaanong mahalaga. Ikinumpas niya ang kanyang kamay, naalala ang itim na apoy na pumuno sa kalangitan, pagkatapos ay tumalikod at umalis dito. Ang pavilion ay pareho pa rin ng pavilion, ngunit walang tao sa loob. Hindi lang iyon, ang lahat ng puwersa ng Black Dragon Sect sa paligid ng Jiangshi Mansion ay sunod-sunod na binunot ni Lin Zuan. Walang nakaligtas, walang nakatakas, at walang makakapagbalita ng balita. Kaya sa ilang sandali, ang paligid ng Jiangshi Mansion ay naging isang lugar ng nakamamatay na katahimikan. Natatakot ako na hindi na isip ng Black Dragon Sect na ang kanilang kapangyarihan ay mapapawi sa isang iglap. Nang walang problema sa paligid niya, dumating si Lin Zuan sa harap ng Jiangshi Mansion. Hindi lang siya, sa pagkakataong ito ang Dark Red Dragon, Merong Xingcheng at Luo Bing Shan ay nandito lahat. Napatingin silang apat sa iceberg na nasa harapan nila, lahat nakasimangot. Ruffian Dragon, mag-set up ng formation. Ayokong maistorbo kapag nabasag ko ulit ang yelo. Sabi ni Lin Zuan. Ito ay madaling hawakan. Ang madilim na pulang banal na dragon ay casual na bumuo ng isang porma sayo na bomb alot sa buong Janshi Mansion. Magdulot man sila ng kaguluhan sa loob, natatakot ako na wala silang makitang kakaiba sa labas iniunat ni Lin Zuan ang kanyang palad, at mabilis na tumalon ang itim na apoy. Pagkatapos, pinindot niya pa sulong. Mauntog, nang dumampi ang palad niya sa yelong nasa harapan niya ay biglang nang ineg, at maging ang hangin ay nagsimulang magugong at manginig, na parabang hindi nito kinaya. Nakakatakot na kapangyarihan ng yelo. Nagulat si Lin Zuan nang makita niyang ang kapangyarihan ng yelo ay talagang kayang labanan ang kanyang itim na apoy ito ay hindi ka Dapat mong malaman na ang kanyang itim na apoy ay hindi isang ordinaryong apoy, ngunit kinuha mula sa tianyok. Ito ay masasabing lubhang nakakatakot. Gayunpaman, kamanghamangha na ang yelo sa harap ay makatiis nito. Hindi nakakagulat na ligtas at maayos pa rin ang Janshi Mansion pagkatapos ng mahabang panahon, dahil walang makakalusot sa kapangyarihan ng yelo na ito kahit na hindi kumilos si Lin Zuan, ang nether hole at ang naglalagablab na binata ay hindi ito maaalis. Sa pag-iisip nito, nakatuon ang mga mata ni Lin Zuan, at ang itim na apoy ay nag-aapoy sa buong katawan niya, na bumubuo ng nakakatakot na hininga ng apoy, na mabilis na ibinuhos sa palad ng kanyang kamay. Sa wakas, natunaw ang malaking bato ng yelo sa unahan. Gayunpaman, napakabagal ng bilis na ito kung gusto mong lutasin ang buong Janshi Mansion, natatakot ako na hindi ito makumplito sa loob ng isa o dalawang buwan. Hindi, masyadong mabagal. Pinawi ni Lin Zuo ng kanyang palad at bahagyang umiling. Pagamat maaari niyang pagtakpan ito ng ilang sandali, hindi niya ito maaaring pagtakpan ng tuluyan. Naniniwala ako na hindi magtatagal para makapag-react ang Black Dragon Sect, at tiyak na magpapadala sila ng malaking bilang ng malalakas na lalaki. Madaling makitungo sa mga ordinaryong kagalang-galang, ngunit kung ang isang half-step na hari ay lilito, o ang pinuno ng Black Dragon sect ay personal na dumating, ang mga bagay ay magiging mahirap. Ayaw pa niyang makipagkumpetensya sa pinuno ng Black Dragon sect, kaya kailangan niyang humanap ng ibang paraan para mabilis na mailigtas ang Janshi Mansion. Paano kung magtulungan tayo para tulungan kang alisin ito? Sabi ni Merong Ching sa gilid. Mahigpit ding hinawakan ni Luo Bingshan ang espada. Hanggat nagutos si Lin Zuan, agad siyang aaksyon. Hinawakan ng maitim na pulang dragon ang kanyang baba, maingat na pinagmasdan ng malaking bato ng yelo sa kanyang harapan, at gumamit pa ng isang lihim na pamamaraan. Bakit parang pamilyar ang bagay na ito? Parang narinig ko na ito kung saan. Natarante si Dark Red Shenlong. Pagkatapos ay napabulalas siya, ano yun? Ngunit paano ito posible? Paano makikita ang bagay na iyon dito? Kahit ang kontinente ng Chanwo ay hindi kwalipikadong lumitaw. Ano iyon? Tanong ni Lin Zuan. Pihira niyang makita ang madilim na pulang dragon na may gulat na hitsura. Poseidon Eyes, isang sobrang nakakatakot na yellow. Sabi ni Dark Red Dragon. Pagkatapos ay mabilis itong naglakad papunta sa harapan at gusto itong i-verify. Mabilis na iwinagayway ang Dragon Claw, isang madilim na pulang ilaw ang biglang tumagos pa sulong. Ang yellow sa harap nito ay gumalaw ng kakaiba, at ang ibabaw ay mabilis na umaalon gaya ng tubig. Tama, si Poseidon Eyes. Nakakatakot ang aura, madilim na asul, at lilito ang mga alon ng tubig tulad ng mga alon sa dagat sa pagtama. Lahat ito ay mga katangian ng Poseidon Eyes. Boy, lalo akong nagiging curious sa pamilya mo. Pagmamay-ari mo talaga si Poseidon Ice. Tama ang Dark Red Dragon, curious talaga siya. Una, ang ama ni Lin Zuan ay naging napakatakot. Hindi lamang siya naging hari, na control din niya ang isang ugat ng Dragon. At ngayon, isang bagay na kasing kabigabighani ng Poseidon Ice ang lumitaw sa pamilya ni Lin Zuan. Ano ba Poseidon Ice? Sa pagkakataong ito, hindi lang si Lin Zuan... Kundi pati si Namerong Ching Cheng at Luo Bing Shan ay mukhang naguguluhan, dahil hindi pa nila narinig ang pangalang ito. Siyempre hindi mo alam, dahil kahit sa kontinente ng Tianwu, walang ganoon. Ipinaliwanag ng maitim na pulang dragon, ito ay isang uri ng yelo. Ang pangalan nito ay Poseidon Eyes. Ito ay lubhang kakaiba, maging ang hari ay magagalaw kapag nakita niya ito. Dati ay may alamat na dati ay may kontinente, ngunit kalaunan ay nasira at maraming kontinente ang nabuo. At sa pagitan ng mga kontinenteng iyon ay ang walang katapusang dagat. May isang Diyos daw na minsang bumaba sa lupa at ginamit ang kapangyarihan ng yelo para palamigan ang walang katapusang dagat. Pagaman ito ay nabasag kalaunan, ang natitirang yelo ay nagtipon upang bumuo ng natatanging Poseidon Ice. Ibinuka ni Lin Zuan at ng iba pa ang kanilang mga bibig matapos marinig ang paliwanag ni Dark Red Shenlong. Ang walang katapusang dagat ng Yellow, ang Poseidon Ice, ay masyadong nakakatakot, tama ba? Alam mo, kahit na ang kanilang Chanwoo continent ay napakalaki, ang nakapalibot na walang katapusang dagat ay mas malaki pa kaysa sa Chanwoo continent. Ice na kayang mag-freeze ng dagat, may isip mo kung gaano ito kakilakilabot. Natatakot ako kahit ang hari ay hindi magawa. Sigurado ka, ito talaga si Poseidon Eyes. Nagulat si Lin Zuan. Talagang hindi niya inaasahan na ang kanyang pamilya pala ang may-ari ng ganoong bagay. Nagdududa din ako kung paano maaaring lumitaw ang isang mahiwagang bagay sa isang malayong lugar. Ngunit ngayon ay tila totoo nga, ngunit ang bilang ay medyo maliit. Sabi ni Dark Red Dragon, kahit nasakop nito ang buong bilya, Tinatayang kasing laki lang ng kukunang daliri ang laki nitong si God Eyes. Boy, this is a great opportunity. Kung ma-absorb mo itong Poseidon Eyes, siguradong mapapabuti ang iyong Eyes Martial Soul. Wala akong lakas ng loob na magsabi ng kahit ano pa, at least hindi ito hihigit sa Black Flame Martial Spirit. Talaga, nasa sabik si Lin Zuan. Hindi niya inaasahan ng ganoong pakikipagsapalaran. Sa katunayan, sa mga kasalukuyang martial arts spirit, ang Great Dragon Sword Spirit ang pinakamalakas. Ang pangalawa ay ang Black Flame Martial Spirit, at ang susunod ay ang Thunder at Lightning Martial Spirit, at ang Ice Martial Spirit na una niyang nakondensed ay ang pinakamahina ngayon. Bukod sa dakilang Dragon Sword Soul, ito ang banal na sining ng pag-atake sa pagitan ng langit at lupa. Ang Black Flame Martial Spirit ay nakuha rin mula kay Tianyo, at ang Thunder at Lightning Martial Spirit ay nabuo din mula sa 6,000 taong gulang na Purple Thunder Bamboo. Tanging ang Ice Martial Spirit lang ang pinakakaraniwan sa kanya. Pero mas maganda na ngayon. Nakahanap talaga ako ng isang piraso ng Poseidon Ice, isang bagay na mas nakakatakot kaysa sa Sky Black Flame. Kung maabsorb niya si Poseidon Ice, tiyak na mapapabuti ang kanyang Ice Martial Soul. Ngayong alam na niya ang mga benepisyo ng Poseidon Ice, natural na hindi ito pababayaan ni Lin Zuan. Sa susunod na sandali, umupo siya ng leg at ginamit ang kanyang Ice Martial Spirit para mabilis na ma-absorb ang kapangyarihan ng yelo sa kanyang harapan. Sa pagkakataong ito, masasabing sunog na si Lin Zuan. Gayunpaman, ang Poseidon Ice ay isang mahiwagang bagay pagkatapos ng lahat, at ang kapangyarihan nito ay mas malaki kaysa sa Tianyu Black Flame. Kaya kahit na si Lin Zuan ay napakalakas, ang kanyang bilis ng pagsipsip ay hindi masyadong mabilis. Sa rate na ito, aabutin ito ng mahabang panahon. Sa gilid, nakasimangot din si Merong Ching Hindi, Lin Zuan, huwag kang masyadong impulsive. Ang ganitong uri ng kapangyarihan ng yelo ay napakadelikado. Kung masyado kang sumisipsip, tiyak na magiging malaking pasanin ito sa katawan. Tama siya, nakakatakot ang ganitong uri ng kapangyarihan ng yelo na kahit ang hari ay hindi maglalakas loob na sumipsep ng higit pa nito. Kung hindi, hindi ito kayang tiisin ng katawan. Gayunpaman, iba si Lin Zuan dahil nagpraktis siya ng Raging Dragon Art. Ito ay isang earth level na ehersisyo, at ito ay isang earth level na ehersisyo na nagpapataas ng lakas ng katawan at chi at dugo. Sa ngayon, naabot na ni Lin Zuan ang ikatlong antas ng pagsasanay sa Furious Dragon Art. Ang kanyang katawan ay puno ng enerhiya at dugo, nagniningas na parang pagan. Sa makatuwid, ang kanyang katawan ay maaaring magdala ng mas maraming enerhiya ng yelo kaysa sa mga ordinaryong mandirigma. Pumuhos ang mga agos ng hininga ng yellow mula sa iceberg sa harap at mabilis na bumuhos sa katawan ni Lin Zuan. Sa prosesong ito, ang umaapaw na yelo ay naging dahilan para hindi komportable si na Merong Ching Cheng, Luo Bing Shan at iba pa. May isip ng isang tao kung gaano kalaking kapangyarihan ng yelo ang naranasan ni Lin Zuan ngayon. Unti-unting lumitaw ang isang layer ng asul na yelo sa kanyang katawan, at ang kanyang buong katawan ay tila naging isang ice man. Pagamat nag-aalala si Merong Ching Cheng at ang iba pa, hindi sila kumilos ng padalos-dalos dahil malinaw nilang nararamdaman na kahit na si Lin Suan ay may asul na yelo sa kanyang mukha, ang enerhiya at dugo sa kanyang katawan ay talagang napakalakas, umuungal na parang galit na dragon. Sa sandaling ito, nahayag din ang kapangyarihan ng Immortality Art. Hindi kailanman binago ni Lin Suan ang mga pamamaraan na kanyang ginagawa mula pa noong una. Pagamat ang longevity technique na ito ay walang antas, ito ay lubhang misteryoso. Hanggang ngayon, pakiramdam niya ay hindi niya ito maaninag. Ngayon, si Lin Zuan ay sumisipsip nito na parang baliw, at ang immortality technique ay nagpakita ng malaking kapangyarihan, mabilis na tumatakbo sa katawan, mas mabilis pa kaysa sa earth level technique. Umakbang si Lin Zuan sa isang napakalalim na hukay, galit na galit na sinisipsip ang kapangyarihan ng yelo sa kanyang harapan. Lalong lumapot ang yelo sa kanyang katawan, at tuluyang nabalot sa kanya. Lin Zuan, huminto ka ng mabilis at huwag ng sumipsep. Ito na ang limitasyon. Si Merong Ching ay balisa sa gilid. Don't worry, I'm fine. I have the immortal golden pill in my hand. Kahit na malubha akong nasugatan, makaka-recover ako sa isang iglap. Matigas at walang takot ang boses ni Lin Zuan. Ang lahat ng ito ay bahagi ng kanyang plano. Tumingin ang madilim na pulang dragon at patuloy na tumatangok. Kailangan kong sabihin na ang physical fitness ni Lin Zuan ay napakalakas kaya nalampasan pa niya ang ilang half-step king. Dahil malinaw na malinaw ang kapangyarihan ng hawakan ni Poseidon, walang sinuman sa ilalim ng hari ang nangangahas na hawakan ito ng madali. Kahit na makuha mo ito, maingat mong sasagutin ito, hindi katulad ni Lin Zuan na parang baliw na nilalamon ito nang hindi naaalala ang lahat ng kahihinatnan. Talagang malakas ang katawan ni Lin Zuan. Pukod sa Raging Dragon Art, madalas din siyang umiinom ng immortal na tsa at iba't ibang natural at makamundong kayamanan. Masasabing umabot na sa nakakatakot na taas ang antas ng kanyang buhay. Huwag mag-alala, huwag mag-alala, ang batang ito ay hindi kailanman hahanapin ang kamatayan. Sabi ni Dark Red Shenlong kina Merong Ching at Luo Bing Shan. Pagkatapos, tumingin ito sa labas at bangulong, what we have to do is to deal with those guys who are coming soon. Tama, nang si Lin Zuan ay sumisipsip ng Poseidon Eyes, may natuklasan din ang Black Dragon sect na kakaiba. Ang punong tanggapan ng Netherworld Hall ay matatagpuan sa kabundukan ng Yunzhou Zia Kingdom. Sa sandaling ito, isang disipulo ng Netherworld ang mabilis na lumipad patungo sa punong tanggapan na may napakapanik na ekspresyon. Report, may nangyaring masama. Isang araw na walang balita mula sa Janchi Mansion. Hindi nagtagal, nakarating ang balita sa punong tanggapan ng Netherhall. Isang buong araw ng walang balita, sigurado ka ba? Mabilis na sinuri ng punong tanggapan ng Netherhall at nalaman na walang balita mula sa ikaapat na sangay sa isang buong araw. Ito ay nagpapabigat sa pakiramdam ng lahat sa punong tanggapan dahil ayon sa mga regulasyon, ang bawat sub-brother ay mag-uulat ng sitwasyon sa punong tanggapan araw-araw, at walang aksidente ang pinapayagan. Gayunpaman, ngayon, ang ikaapat na Timon ay walang iniulat na anuman sa loob ng isang araw. Isa lang ang posibilidad sa sitwasyong ito, at iyon ay may nangyari sa ikaapat na Timon. Ipatawag ang 5th Division at ang 3rd Division para tingnan ang balita tungkol sa 4th Division di nagtagal, ang ikatlo at ikalima na Taiman ay nagbigay ng mga utos sa kalye na mabilis na lumipat. Hindi sila nang ahas na ipagpaliban ng mga utos mula sa punong tanggapan, kaya ginamit nilang lahat ang kanilang pinakamataas na bilis upang maabot ang ikaapat na Taiman. Ang kabuoang bilang ng mga tao sa dalawang Taiman ay humigit kumulang anim na raan, na lahat ay mga elit. Ang dalawang pinuno ay ikapitong antas na kagalang-galang. Ang isa ay babaeng nakaitim, at ang isa naman ay isang matandang lalaki na pula. Napatingin ang dalawang lalaki at ang mga mandirigmang nasa tympan sa 32 palapag na pavilion sa harapan nila at nakasimangot. Ang mga porma sayon sa paligid ay hindi nasira at walang mga palatandaan ng pakikipaglaban sa mga nagtayo. Hindi kaya walang dumating. Pagamat walang senyales ng pag-aaway, kakaiba ang eksena. Wala ni isang alagad ang lumalabas dito. Mabilis na nagpalitan ng salita ang dalawa, at mas naging malungkot ang kanilang mga ekspresyon. Umasok ka at tingnan mo. Itinuro ng pinuno ng ikatlong sangay, ang babaeng nakaitim, sa isang malaking lalaki sa tabi niya at malamig na sinabi. Piglang, isang set ng espiritual na baluti ang nabuo sa katawan ng malaking lalaki, at pagkatapos ay mabilis siyang naglakad pasulong. Uminga siya ng malalim, hinawakan ang mahabang kutsilyo sa isang kamay, at itinulak ang pinto sa harap niya gamit ang kabilang kamay. Itinulak ang pinto ng mabibigat na metal, na inihayag ang sitwasyon sa loob. Tahimik pa rin sa loob, walang tao. Report, walang tao. Mabilis na tumakbo pabalik ang malaking lalaki. Tumango ang babaeng nakaitim, ngunit sa sumunod na sandali, nagbago ang ekspresyon ng mukha niya dahil naamoy niya ang mahinang amoy ng dugo na nagmumula sa harapan. Hindi maganda. Ang babaeng nakaitim ay nakaramdam ng kabog sa kanyang puso at mabilis na inakay ang mga mandirigma sa kanyang likuran para sumugod. Sa gilid ay umindayog din ang matandang nakapulang damit at sumunod. Mabilis na nag-explore ang dalawang party at tuluyang nakarating sa 23rd floor. Nang makita nila ang mga bangkay at nalalabing karne sa lupa, lahat sila ay natigilan, ang iba ay hindi na nakayanan at nagsimulang magsuka. Nasaan ang ikaapat na sanga? Ito ay impyerno sa lupa. Ang mas ikinagulat nila ay lahat ng mga mesa, upuan at mga kagamitan sa bahay sa paligid nila ay maayos at maayos, walang kahit isang bahid ng kutsilyo. Ito ay nagpapakita na walang matinding labanan. Massacre, unilateral massacre. Ang instant na pagpatay lamang ang maaaring magbunga ng ganitong resulta. Isang walang katulad na Panginoon ang lumitaw at winasak ang ikaapat na sanga, Nagtinginan ang babaeng nakaitim at ang matandang nakapula at nakita ang gulat sa mga mata ng isa't isa. Sa pagkakataong ito, inutusan silang pumunta para sa inspeksyon, ngunit ang napakalakas na lalaki na lumitaw ngayon ay hindi magandang bagay para sa kanila. Masyado kasi makapangyarihan ang kalaban at pwede talagang patayin ang pang-apat na sanga kung magkaharap sila ay napakahirap para sa kanila. Gayunpaman, kung hindi nila makumplito ang mga gawaing itinalaga sa itaas, tiyak na mas malala pa ito kaysa kamatayan. Sa susunod na sandali, huminga ng malalim ang itim na babae, at sa kamalamig na sinabi. Lahat ay nakikinig sa utos, nakasentro sa pavilion, at naghahanap sa lahat ng direksyon. Huwag palampasin ang anumang lugar. Kung makakita ka ng anumang kaoy na hinala, iulat ito kaagad. Tumutok sa paghahanap para sa Janshi Mansion. Naglabas din ng search order ang matandang nakasuot ng pulang damit, at pagkatapos ay halos anim na raang disipulo ng Black Dragon Sect ang mabilis na naghiwa-hiwalay para magsagawa ng paghahanap. Sana wala na ang makapangyarihang lalaking iyon. Napakapangit ng itsura ng matandang na Robe, galing lang siya sa ikalimang Taiman, at mas malala pa ang lakas niya kaysa sa pang-apat na Taiman. Ayaw niyang makilala ang misteryosong walang katulad na malakas na tao. Gayunpaman, kabaligtaran ang nangyari. Habang kinakabahang naghihintay ang matandang nakapulang robe at ang babaeng nakaitim, mabilis na dumating ang isa sa kanyang mga mandirigma para magsumbong. Pag-uulat sa aking Panginoon, may natuklasang abnormal malapit sa Janshi Mansion. Maglakad. Ang dalawa sa kanila ay hindi nang ahas na magantala at mabilis na nagpadala. Mayamaya, maya nakarating na sila malapit sa Janshi Mansion. May kakaiba ba? Tumingin ang dalawa sa harap at mabilis na naramdaman, ngunit wala itong nakita. Sir, the light perception is useless this time. Ito ang aksidenteng natuklasan ng ating mga tao. Sabihin mo, lumaslas siya. Sa susunod na sandali, lumitaw ang isang magaana kurtina sa walang laman sa unahan, na nakaharang sa liwanag ng espada. Ano ang defensive formation? Nang makita ang eksenang ito, kinilig ang babaeng nakaitim at ang matandang lalaki na pula. Alam nila na may mga porma sayon sa paligid nila, ngunit ang porma sayon na lumitaw sa hangin ay tiyak na hindi inayos ng kanilang Black Dragon Cult. Hindi sila magkakamali tungkol dito. Sa madaling salita, may nag-set up ng formation malapit sa Janshi Mansion habang hindi nila alam. Sa pag-iisip tungkol sa pagkawasak ng ikaapat na sangay, mabilis na naisip ng dalawang tao na tiyak na pupunta ang kabilang partido sa Janshi Mansion. Anong dapat kong gawin, Third Helmsman? Gusto mo bang isumbong kaagad sa Hallmaster? Mabilis na tanong ng matandang nakapulang robe. Hum, let me tell the Hallmaster. You can find what it is. May tao ba sa loob? Anong klaseng formation ito at ano ang ginagawa nito? Malamig na ngumuso ang babaeng nakaitim. Master 5, alam kong natatakot ka sa kamatayan, ngunit kung hindi mo makumpleto ang iyong misyon, natatakot ako na ang iyong katapusan ay mas hindi komportable kaysa sa kamatayan. Nang marinig ito, ang matandang lalaki na may pulang damit ay nanginginig, at pagkatapos ay malungkot na sinabi, okay, naiintindihan ko. Magtitipon ako ng mga tao upang tuklasin ang Porma Sion sa unahan. Ang Porma Sion na ito ay natural na inayos ng Dark Red Dragon. Sa sandaling ito, nakita rin ni Dark Red Shenlong, Merong Ching Cheng at iba pa ang sitwasyon sa labas mula sa loob ng formation. Sa hindi inaasahang pagkakataon, makalipas ang isang araw, hinanap siya ng kabilang partido. Napakabilis ng guru ng Black Dragon na ito. Nagulat din si Merong Ching Cheng. Dahil sa paghusga sa pagiging epektibo ng labanan at karanasan sa pakikipaglaban ng nakaraang kalaban, ito ay talagang isang gulo kung ikukumpara sa kanilang Chanwo continent, ito ay mas masahol pa. Gayunpaman, sa paghusga lamang mula sa kahusayan sa trabaho, hindi ito mas masahol pa kaysa sa kanilang maharlikang pamilya, sa loob lamang ng isang araw, isang malaking bilang ng mga mandirigma ang mabilis na natipon at ang kanilang mga posisyon ay natagpuan. Ha, paano kung mahanap mo ito, walang silbi kung wala kang sapat na lakas. Malamig na ngumuso si Merong Ching sa katunayan, kahit na maraming tao sa labas, kabilang ang lima hanggang anim na raang tao, sila ay masyadong mahina at walang pinagkaiba sa mga langgam sa kanilang mga mata. Hindi na kinailangan pang kumilos ni Merong Ching Ang tatlong five-star killer na dinala ni Luo Bing Shan ay nagsimulang kumilos ng may pahintulot ng Dark Red Dragon. Ang tatlong mamamatay tao ay umabot na sa ikasyam na antas ng kagalang-galang na paglilinang. Masasabing napakalakas nito, at madaling makitungo sa mga taong nasa labas sa sandaling ito. Gayunpaman, ang tatlong mamamatay tao na ito ay malamang nasanay na pumatay ng mga tao sa buong taon, kahit nakaharap ang mga langgam sa labas, hindi sila nagpakita. Sa halip, nagtatago siya sa kawalan at nagsasagawa ng mga pagpatay. Sa labas, mabilis na nagutos ang babaeng nakaitim at ang matandang lalaki na pula na tipunin muli ang kanilang mga nasasakupan, Naghahanda na pag-aralan ang Porma sa unahan. Makinig ka, napakahiwaga ng Porma sa harap. Baka kung saan nagtatago ang kalaban. So, mamaya kailangan mong. Mabilis na nagutos ang babaeng nakaitim, ngunit nang matapos siyang magsalita ay biglang sinaksak ang kanyang leeg, ang kakilakilabot na dugo ay nagwisik sa buong lupa, at ang kanyang buong ulo ay bumagsak sa lupa. Boss, Ang eksenang ito ang nagpagulo sa lahat hindi nila inaasahan na ganito pala ang pagkamatay ng ikatlong Taiman. Hindi man lang nila nakita ng malinaw kung sino ang kumikilos. Ang matandang lalaki na nakasuot ng pulang damit sa tabi niya ay natakot hanggang sa mamatay, siya ay mahiyain at takot na takot. Ang eksenang ngayon lang ay natakot sa kanya. Ang ulo ng orihinal na magaling na ikatlong helmsman ay biglang lumipad at bumagsak sa lupa, at lahat ng dugo ay bumulwak sa kanyang mukha. Sigaw, gulat, gulat. Napuno ng lahat ng uri ng emosyon ang isipan ng matanda na nakasuot ng pulang damit, hindi niya maisip kung sino ang makakapatay sa ikatlong time sa isang iglap. Dapat mong malaman na ang ikatlong helmsman ay isang napakalakas na ikapitong antas na kagalang-galang na kilala rin sa Netherworld Hall. Sa sandaling ito, namatay siya ng hindi maipaliwanag, ni hindi niya alam kung sino ang mamamatay tao, nasaan siya, at kung paano niya ito ginawa. Gayunpaman, hindi na kailangang malaman ng matandang na Red Robe, dahil sa sumunod na sandali, lumipad din ang kanyang ulo. nagspray ang dugo sa langit, at hindi nagtagal ay nawalan siya ng malay. Ang anim na raang disipulo ng Black Dragon Sect sa harap ay nalilito lahat. Hindi nila maisip ang eksenang ito. Piglang namatay ang dalawa nilang pinuno habang nagbibigay ng mga gawain. At isa pa rin itong nakamamatay na galaw. Maging ang dalawang Taiman ay hindi nalaman kung paano sila namatay, lalo pa ang mga taong may gusto sa kanila. Gayunpaman, hindi rin sila tanga. Ang mga makakapatay sa 7th level venerable ng tahimik ay tiyak na nakakatakot na mga mamamatay. May killer dito, tumakas kadali. Sa isang iglap, ang anim na raang disipulong Black Dragon Cult na ito ay tumakbo sa lahat ng direksyon, na tinatakpan ng kalangitan na parang mga balang sa taglagas may mga taong tumatakas saan man sila magpunta, sa langit at sa lupa, sa lahat ng direksyon. Dahil sa kanilang palagay, dahil ang kabilang partido ay pumapatay, hindi dapat maraming tao, kung sila ay tumakbo sa iba't ibang direksyon, tiyak na makakatakas sila. Hanggat ang isang tao ay nakatakas, ang mensahe ay maaaring ipasa sa punong tanggapan. Maganda ang kanilang ideya, ngunit nagkamali silang minamaliit ang kalaban kung sila ay mga ordinaryong mamamatay, ang pamamaraang ito ay talagang magpapahintulot sa kanila na makatakas, ngunit hindi sa pagkakataong ito. Dahil, ang ikasyam na antas ng kagalang-galang na kumilos sa oras na ito. Ang takot ng ninth level venerable ay hindi maisip ng mga taong ito. Ang tatlong ikasyam na antas na kagalang-galang ay nakatago sa kawalan, tulad ng mga umaani ng buhay, walang awa at may kakayahang kumilos. Ang bilis ay napakabilis na ito ay ganap na nagpabagsak sa mga pananaw ng mga taong ito. Dahil sa sumunod na sandali, daan-daang ulo ang lumipad at kumalat ang dugo sa lahat ng direksyon. Sa mga tagalabas, halos sabay-sabay na lumipad ang daan-daang ulong ito, na parang isang daang tao ang sabay-sabay na umaatake. Gayunpaman, mayroon lamang isang tao na kumilos. Ito ang bilis ng ninth level venerable. Sa makatuwid, Halos sa isang kisap mata, lahat ng anim na raang disipulo ng Black Dragon Cult ay napatay. May mga bangkay sa lupa, at ang masangsang na amoy ng dugo ay tumatagos sa paligid. Lumitaw din ang mga figure ng tatlong Five Star Killer. Ang isa sa kanila, isang nasa ang gulang na lalaki, ay iwinagayway ang kanyang palad at nagpaputok ng walang hangganang dagat ng apoy na agad na sumunog sa mga bangkay. Bilang isang mamamatay tao, hindi lamang dapat magaling sa assassination, ngunit kailangan mo rin kayanin ang eksena para mapagtakpan mo ang katutuhanan at maiwasang matuklasan. At ang tatlong five-star killer na ito ay umabot na sa kanilang rurok. Sa isang iglap, nawala lahat ng bangkay sa lupa, nawala ang dugo, at pati ang amoy ng dugo ay nawala sa hangin. Parang ilusyon lang ang lahat noon at hindi pa nangyari. Sa susunod na sandali, ang tatlong tao ay umindayog at bumalik sa likod ni Luo Bingshan. Pagamat ang mga disipulo ng Black Dragon Cult sa labas ay hinarap, si Merong Qingcheng at ang iba pa ay wala sa isang nakakarelax na mood. Dahil ayon sa sinabi ni Lin Zuan, may mga hari sa lugar na ito, kung sila ay gumawa ng sobrang ingay at maakit ang hari, ito ay mahirap hawakan. Kung tutusin, ang hari pa rin ang hari kahit mahina siya. Iyon ay ang pag-iral na nagpapaikli sa kaharian, na mahalagang iba sa kagalang-galang. Ang pinakamahinang hari ay madaling pumatay sa ikasyam na antas ng rurok na kagalang-galang, at ang pagkakaiba ay may isip. Ruffian Dragon, gaano katagal bago ito maaabsorb ng lalaking ito? Tanong ni Merong Ching -cheng. Sinabi ng maitim na pulang dragon sa malalim na boses, mahirap sabihin kung susuriin mula sa bilis ng kahapon, magiging isang buwan ito. Pero parang ngayong araw na ito matatapos sa loob ng sampung araw. Masyadong mahaba ang sampung araw. Natatakot akong maakit talaga ang hari noon. Nagalala silang tatlo, ngunit biglang sinabi ni Lin Zuan, Hu huwag kang mag-alala, hindi ito magtatagal. Naririnig mo, nagulat si Merong Ching Sa pangkalahatan, kapag nagsasanay ang mga mandirigma, Karaniwang iniaalay nila ang kanilang sarili ng buong puso at walang ideya kung ano ang nangyayari sa labas ng mundo. Ngunit sa pagtingin kay Lin Zuan ngayon, tila narinig niya ng malinaw ang kanilang sinabi. Paano niya nalaman na si Lin Zuan ay nag-practice ng Tianyan Visualization Diagram? Ang kapangyarihan ng kaluluwa ay lubos na napabuti, at ngayon ay mahirap makahanap ng kalaban sa ilalim ng hari. Sa sobrang lakas ng kaluluwa, Napakadaling magmultitask. Sa makatuwid, nagawa ni Lin na sumipsap ng lakas ng yelo ng buong lakas habang binibigyang pansin ang mga bagay sa labas. Hindi aabuti ng sampung araw. Kailangan ko lang buksan ang isang butas sa pader ng yelo sa harap at iligtas ang aking mga tao. Pagkatapos ay maaari na tayong umalis. Oo, sinampal ni Dark Red Shenlong ang kanyang ulo, ito ay talagang isang magandang paraan. Nang marinig ito, nakahinga rin ng maluwag si Namrong Ching Cheng at Luo Bing Shan. Sa katunayan, kung nais mong masira ang isang butas, ito ay talagang mas madali. Sa katunayan, ganoon din ang ginawa ni Lin Zuan. Sa simula pa lang, partikular na siyang pumili ng lugar na masisilayan. Ngunit ngayon, isang butas na laki ng kamawang nalikha, at lumalawak pa rin ang butas. Lumipas ang isang araw, at nalaman ni Netherhall na hindi lamang ang ikaapat na branch ang nawala ng kontak, kundi pati na rin ang dating ipinadalang ikatlong branch at ang ikalimang branch ay nawala ng kontak. Ito ay namangha sa kanila. Hindi talaga nila maisip kung ano ang nangyari. Alam mo, ang kapangyarihan ng Taiman ay napakalaki. Hindi banggitin ang iba pang mga bagay, ang bilang ng mga tao. Kung talagang nakatagpo ka ng isang labanan, maaari mong takasan ng isa o dalawa kahit na ano. Gayunpaman, sa ngayon, wala silang natatanggap na anumang impormasyon, at ang lahat ay tila nawala sa mundo. Maaaring ito ang hakbang ng Marshall Alliance. Ang espekulasyon ng punong tanggapan ng Netherworld Hall, ngunit hindi pa rin ito sigurado. Maaaring kumilos ang Wumeng. Ang punong tanggapan ng Netherworld Hall ay naguguluhan dahil ang tanging makakalaban sa kanilang Black Dragon Sect ay ang Martial Alliance. Gayunpaman, ito ang naging dahilan upang hindi sila makapaniwala, Ifed. Dahil kahit ang Martial Alliance ay walang ganoong kalaking kapangyarihan para tahimik na sirain ang tatlong sangay ng kaniyang Netherworld Hall. Maliban na lang kung siya ang top peerless master sa Martial Arts Alliance. Gayunpaman, ang isang walang katulad na master ay may mga tagapag-alaga ng Black Dragon sect na nagbabantay sa kanya, kaya wala siyang oras upang paghiwalayin ang kanyang sarili. Kaya naman, hindi talaga nila alam kung ano ang nangyari sa tatlong sub-brother na ito. Gayunpaman, ang bagay na ito ay hindi maaaring pabayaan ng magisa isa kung tutusin, nangyari ito sa kanyang teritoryo, kaya mabilis niyang ipinadala ang pangalawang Taiman. Ang pangalawang timan ay makapangyarihan, at ang lakas nito ay mas nakakatakot kaysa sa ikatlong timan at ang ikaapat na timan na pinagsama. Hindi lamang iyon, sa pagkakataong ito ang pinuno ay isang ikawalong antas na kagalang-galang, na sinamahan ng limang ikapitong antas na kagalang-galang. Kasama ang limang daang miyembro ng Black Dragon Cult, masasabing napakalakas ng kapangyarihan. Kahit atakihin sila ng Martial Alliance, hindi sila matatakot hindi nagtagal, lumipad ang mga taong ito patungo sa direksyon ng Janshi Mansion. Kasabay nito, sa Janshi Mansion, sa wakas ay nagtagumpay si Lin Sua na makalusot sa isang butas na may taas na isang metro. Pagamat ito ay medyo maliit upang maging tapat, ito ay sapat na upang maging outstanding. Bilang karagdagan, ang sitwasyon ay kagyat, kaya hindi siya nagpatuloy sa pagpapalawak. Sa susunod na sandali, tumayo siya, tumigil sa pagsipsip, umindayog, at pumasok sa Janshi Mansion. Sa likod nila, mabilis ding sumunod ang Dark Red Dragon, Merong Ching at Luo Bing Shan. Nanatili sa labas ang tatlong five-star killer at responsable sa pagsubaybay sa sitwasyon sa lahat ng direksyon. Matapos makapasok sa Janshi Mansion at tingnan ang pamilyar na mga eksena sa paligid niya, si Lin Zuan ay napuno ng emosyon. Limang taon na ang nakalipas, limang taon na ang nakalipas mula noong umalis ako sa Janshi Mansion, at ngayon ay nakabalik na rin ako. Lolo, pangalawang tiyuhin, mga kababayan ko, bumalik ako para iligtas kayo. Naikuyom ni Lin Zuan ang kanyang mga kamao. Si Luo Bing Shan ay sumunod kay Lin Zuan ng may paggalang, habang si Merong Ching Cheng ay tumitingin sa paligid ng may pagtataka. Dahil ito ang tahanan ni Lin Zuan at ang lugar kung saan siya dating nanirahan, si Merong Ching Cheng ay partikular na nag-aalala. Mukhang mayabang din ang Dark Red Dragon. Siyempre, hindi ang paligid na eksena ang ikinakuryos nito, kundi ang Poseidon Eyes. Ito ay karapat dapat sa maalamat na yelo. Bagamat ang mga taong iyon ay nagyelo, ang kanilang sigla ay hindi napatay. Hanggat ang yelo ay naalis, ang mga taong ito ay maaaring mabuhay kaagad. Ang madilim na pulang dragon ay patuloy na tumatango at namamangha. Sa harap, may daandang pigira, lahat ay may asul na hamog na nagyelo sa kanilang mga katawan. Tumingin si Lin Zuan sa isang matandang lalaki at isang nasa katanghali ang gulang na lalaki na may labis na nasasabik na ekspresyon, dahil sila ang kanyang lolo at pangalawang tiyuhin. Ang iba ay katribo niya rin. Umingan ng malalim, hindi nagatubili si Lin Zuan at muling hinigup ang kapangyarihan ng yelo mula sa mga taong iyon. Mas madaling maabsorb ang oras na ito kaysa dati dahil kahit na daan-daang mga tao ang na-freeze, lahat ay may napakakaunting kapangyarihan ng yelo. Dagdag pa, si Lin Zuan ay naninigarilyo na nito minsan, kaya medyo may karanasan na siya. Kaya sa pagkakataong ito, mas mabilis si Lin Zuan. Hindi nagtagal, ang aura ng yelo sa daan-daang tao sa harapan ay mabilis na natunaw, at ang asul na hamog na nagyelo ay nawala sa bilis na nakikita ng mata. Sa wakas, nawala ang lahat ng enerhiya ng yelo, at ang daan-daang mandirigma ay nabuhay muli. Kakaka, dahil limang taon na silang hindi gumagalaw, nang lumipat muli ang mga taong ito, nagkaluskos ang kanilang mga buto. Gayunpaman, ang unang mga salitang sinabi ng mga taong ito ay, Shener, tumakbo ng mabilis. Nang marinig ito, agad na basa ang mga mata ni Lin Zuan. Hindi niya akalain na kahit naka-freeze siya, iisipin pa rin ang kanyang lolo, pangalawang tiyuhin, at mga miyembro ng clan ang kanyang kaligtasan. Ito ay nagpakilos sa kanya ng malalim. Sa harap, natapos na isigaw ng mga nasa Janshu Mansion ang pangungusap na ito, at pagkatapos ay natigilan sila. Naalis na kaya ang kapangyarihan ng yelo. Naramdaman nila ang kalagayan ng kanilang mga katawan at labis na nagulat. Dahil malinaw na naaalala nila na sila ay nagyelo sa wakas, ngunit ngayon maaari silang lumipat muli. It's not a dream, It's really not a dream. The ice breath is gone. Mabangis na sigaw ng lahat. Pagkatapos, tumingin sila sa paligid at lahat sila natigilan. Dahil wala na ang mga naunang kalaban, tahimik ang lahat at ang mga nakapalibot na gusali ay natatakan pa rin ng kapangyarihan ng yelo. Sila lang ang makakagalaw. Ngunit sa susunod na sandali, lahat sila ay tumingin kay Lin Zuan. Sa kanila, isang matangkad na matandang lalaki at isang nasa katanghaliang ang gulang na lalaki na may mukha na Chinese ang mas excited at nanginginig sa buong paligid. Chanel, ikaw si Chanel. Tuwang-tuwa sila na hindi nila inaasahan na hindi lamang nawala ang yelo sa kanilang mga katawan, ngunit makikita rin nila si Lin Zuan sa sandaling lumabas sila. Puti naman at okay ka na, tuwang-tuwa ang mga kapamilya ni Lin. Hoy, hindi, tumangkad ka at iba na ang itsura mo. Labis na nagulat sina Mr. Lin at Tio Lin. Matagal na ba? Sa pagtingin sa lahat ng kakaiba at pamilyar sa kanilang paligid, sila ay lubhang nalilito. Lolo, pangalawang tiyuhin, mga master, hindi ito ang lugar para pag-usapan. Sumunod ka muna sa akin palabas, at sasabihin ko sa iyo ng detalyado kapag nakarating na tayo sa isang ligtas na lugar. Sabi ni Lin Zuan. Okay, okay, basta okay ka lang, matandang lalaki, magaan ang loob ko. Tuwang-tuwa si Mr. Lin at hinawakan niya ang kamay ni Lin Zuan at ayaw bumitaw. Nakangiti sa gilid si Second Uncle Lin, at ang iba naman ay tuwang-tuwa at tuwang-tuwa. Hindi nagtagal, nakita nila si Namurong Ching Cheng, Luo Bing Shan at Dark Red Dragon. Ito na, nagdududang tanong ni Second Uncle Lin. Pangalawa tiyuhin, mga kaibigan ko sila. Maikling ipinakilala sila ni Lin Zuan, at pagkatapos ay lumabas ang grupo nila. Pagamat hindi mabilang ang pagdududa ni Mr. Lin at ng iba pa, mahirap na silang tanungin ngayon. Maghihintay lamang sila hanggang sa sila ay tumira. Hindi nagtagal, umalis ang grupo ng mga tao sa Janshi Mansion at lumabas. Chenere, saan tayo pupunta? Tanong ni Second Uncle Lin, paano kung magtatayo ng bagong mansyon sa malapit? Hindi, ilalabas kita sa Zia Kingdom. Sabi ni Lin Zuan. Umalis sa Zia Kingdom, bakit? Nagtaka si Mr. Lin at ang iba pa, hindi ba masarap manirahan dito? Ang pangalawang Uncle Lin ay nagtanong din, ibig sabihin, ang pundasyon ng ating pamilya Lin ay nasa Zia Kingdom, saan tayo pupunta kung aalis tayo dito? Mapait na ngumiti si Lin Zuan. Alam niya na ang mga taong ito ay na-free sa loob ng limang taon at walang ideya kung ano ang nangyayari sa labas. Kaya simple lang ang naipaliwanag niya, Lolo, pangalawang tiyuhin, ang Zia Country ay hindi masyadong ligtas ngayon. Maghintay tayo hanggang sa makasakay tayo sa Spirit Boat kung may mangyari. Pagkatapos, lumingon si Lin Zuan at sinabi sa madilim na pulang dragon, Ruffian Dragon, alisin ang Porma Sion, umalis na tayo rito. Simple. Matapos marinig ito, iwinagayway ng Dark Red Dragon ang mga kuko ng dragon nito at agad na inalis ang mga porma sayon sa paligid. Lolo, second uncle, please stay back. Ako na muna ang bahala sa Janshi Mansion. Bakit mo kinuha ang Janshi Mansion? Si Mr. Lin at ang iba ay nalilito at hindi maintindihan ang ibig sabihin ni Lin Zuan. Umiti si Lin Zuan at akmang sakupin ang Janshi Mansion. Gayunpaman, sa sandaling ito, ang mga marahas na pagbabago ay biglang nagmula sa kalangitan, at isang napakalaking aura ang mabilis na lumabas, tulad ng isang mahiwagang bundok, na pumipindot sa lahat. Sa dikalayuan, nanginginig ang kawalan, at napuno ng dilim, na parabang may paparating na maitim na ulap. Sa buto ng langit na iyon, mayroong isang napakalaking presyon, tulad ng palad ng isang Diyos o demonyo, lubhang nakakatakot, na humahampas kay Lin Zuan at sa iba pa. Naramdaman ang aura na iyon, si Mr. Lin, nakakabuhay lang, at ang pamilya Lin ay nagbago lahat ng kanilang mga ekspresyon. Sindek, walang katapusang sindek. Hindi pa sila nakakita ng ganoong nakakatakot na aura sa kanilang buhay. Ni hindi nila alam kung anong level na ang narating ng aura na ito. Marami sa mga ordinaryong miyembro ng pamilya Lin ang namutla at bumagsak sa lupa, habang si Mr. Lin at Second Uncle Lin ay umungal at mabilis na tumayo sa harap ni Lin Zuan. Xiao Xuan, tumakbo ka ng mabilis. Nagdilim din ang mukha ni Lin Zuan at tumingin siya sa langit, na may malamig na pamatay na hangarin sa kanyang mga mata. Sa susunod na sandali, ikanaway niya ang kanyang kamay, na bumubuo ng isang hindi nakikitang puwersa na agad na nagtanggal ng lahat ng presyon na nagmumula sa langit. Ang mga sword lights ay sunod-sunod na lumipad, na bumubuo ng isang malaking defensive shield para protektahan ang buong pamilya Lin. Hindi lang iyon, ibinuhos din niya ang dalisay na kapangyarihan sa mga katribang ito, na agad na nagpanumbalik ng kanilang kalusugan. Lolo, pangalawang tiyuhin, huwag kang mag-alala, okay lang. Pag-aaliw ni Lin Zuan. Nagulat ang mga miyembro ng Lin clan at mas nagulat si Mr. Lin at Uncle Lin. Hindi nila inaasahan na may ganoong paraan si Lin Xuan para harangan ang nakakatakot na aura ng sabay-sabay. Ngayon lang nila natuklasan na si Lin Xuan ay tila hindi lamang tumanda, ngunit maging ang kanyang paglilinang ay naging hindi maarok. Pagamat hindi nila alam kung ano ang nangyayari sa labas ng mundo, nandoon pa rin ang kanilang karanasan. Kung tutusin mula sa aura ngayon, tiyak na lumampas ito sa psychic realm, at umabot pa sa isang maalamat na realm. Sa madaling salita, ang hiningang iyon ay maaaring ganap na pumatay sa kanilang lahat. Natatakot ako na walang sinuman sa buong Zia Kingdom ang makakalaban sa kanya. Gayunpaman, ang gayong nakakatakot na aura ay ganap na napawi ni Lin Zuan sa pamamagitan ng pagwave ng kanyang kamay. Ipinapakita nito na mas mataas pa rin ang lakas ni Lin Zuan kaysa sa mahiwagang kalaban sa susunod na sandali, hindi mabilang na makapangyarihang mga lalaki ang lumakad sa kalangitan, tulad ng isang madilim na ulap at tulad ng isang mahiwagang bundok, mabilis na lumilipad. Nang makita ang mga taong ito, mas nabigla si Mr. Lin at ang iba pa. Dahil natuklasan nila na mayroong limang daang mga kaaway sa kabuuan, at bawat aura ay napakalakas, at kahit isang sulyap lang ay maaaring mawalan ng pag-asa ang mga tao. Ang pinakamahina sa kanila ay umabot na rin sa Psychic Realm. Ang mga aura ng mga nasa katanghali ang gulang na lalaki na nangunguna sa kanila ay parang mga Diyos, at maaari lamang silang tumangala. Sino ang mga taong ito? Si Mr. Lin at ang iba ay natakot. Hindi sila makapaniwala ng maraming malalakas na lalaki ang lumitaw sa Zia Kingdom. Hindi nakakagulat na sinabi ni Lin Zuan na gusto niyang umalis sa Zia Kingdom noon. Dahil ba sa mga taong ito? Piglang sumigaw ang isang alagad ng pamilya Lin, tingnan mo ang kanilang mga damit, sila ay mula sa Netherworld Hall. Anong Netherworld Hall? Sa oras na ito, ang pamilya Lin ay nabigla. Paano magiging napakalakas ng Netherworld Hall? Pamilyar na pamilyar sila sa Netherworld Hall, ang dahilan kung bakit sila na-freeze noon ay dahil sinalakay ng Netherworld Hall ang kanilang Janshi Mansion. Ngunit sa oras na iyon, ang Netherworld Hall ay mas malakas lamang kaysa sa kanila. Ngunit ngayon, ang mga taong ito ay nakatayo sa harapan nila na parang mga Diyos, at hindi sila makapaniwala. Imposible, paano magkakaroon ng nakakatakot na malakas na tao ang Netherworld Hall? Kung ito ay totoo, noon ang kabilang partido ay nagpadala ng isa sa kanila upang patayin kaagad ang buong Janshi Mansion. Napakapangit ng mukha ni Uncle Lin. Sila ay talagang mga tao mula sa Netherworld Hall. Hindi lamang Zia Kingdom, kundi pati na rin ang buong Tianan region ay dumaan sa ilang mga espesyal na pagbabago, kaya ang lakas ng mga taong ito ay tumaas ng gusto. Ngunit huwag kang mag-alala, hanggat nandito ako, hindi sila manggugulo. Pag-alo ni Lin Zuan sa kanila. Hindi kayang bayaran ng mga alon. Si Mr. Lin at ang iba ay tumitig kay Lin Zuan na nanlalaki ang mga mata, sa hindi makapaniwala. Napakaraming malalakas na lalaki sa langit, kahit sino sa kanila ay maaaring makalampas sa Zia Kingdom. Gayunpaman, mukhang dismissive si Lin Zuan. Hindi kaya mas malakas siya. Bagamat ang lahat ay nagulat at nalito, sa paghusga mula sa mga pamamaraan na ipinakita ni Lin Zuan ngayon, sila ay talagang napakalakas at lampas sa kanilang kaalaman. Sa pag-iisip nito, lahat sila ay tumira. Xiao Zuan, sa totoo lang, hanggang saan na ang iyong lakas? Tanong ni Mr. Lin sa malalim na boses. Ayaw niyang ipagsapalaran ni Lin Zuan ang kanyang buhay para sa kanila. Huwag kang mag-alala, lolo, mas malakas siya kaysa sa pinagsama-samang mga tao sa itaas. Nakangiting sabi ni Lin Zuan. Nang marinig ito, napaawang ang mga labi ng lahat. Mas malakas siya ng kaunti kaysa pinagsama-sama ng lahat. Hindi ba ito panaginip? Sa oras na ito, dumating din sa itaas ng Janshi Mansion ang grupo ng mga nakakatakot na mandirigma sa kalangitan. Sila ang pangalawang sangay na ipinadala ng Netherworld Hall. Matapos matanggap ang utos mula sa punong tanggapan, mabilis na lumipad ang pangalawang helmsman ng walang pag-aalinlangan. Sa wakas, sa huling sandali, nakarating siya sa Janshi Mansion. Ngunit ang ikinagulat nila ay isang butas ang nabuksan sa Janshi Mansion, at lumabas ang mga taong nagyelo sa loob. Ikinagulat nito ang mga tao sa pangalawang Taiman, lalo na ang pangalawang Taiman. Dapat mong malaman na noon, ang kanilang Netherworld Hall ay gumamit ng hindi mabilang na mga pamamaraan, ngunit sa huli ay hindi nila nagawang masira ang yelo. Kahit na dumating ang mga tagapag-alaga ng Black Dragon Sect, wala silang nagawa. Ngunit ngayon, nabasag na ang mga yelong iyon. Hindi lang iyon, hindi patay ang mga tao sa loob, ngunit lahat ay nabuhay muli. Hindi, masyadong kakaiba ang bagay na ito. Dapat nating hulihin silang lahat at pag-aralan itong mabuti. Dahil sa pananaw ng Netherworld Hall, ang Janshi Mansion ay tiyak na nagtatago ng isang malaking sekreto. Dapat nilang hukayin ang sekretong ito para makakuha sila ng mga pagsasamantalang militar at makuha ang atensyon ng Black Dragon Cult. Sa pag-iisip nito, ang pangalawang helmsman ng Netherworld Hall ay humakbang pasulong, tumingin sa ibaba, at malamig na sumigaw. Hindi ko inaasahan na ikaw, ang pamilyang Lin ng Janshi Mansion, ay mabubuhay muli. Ngunit ito ay mabuti, at ito ay nagel iligtas sa ating Netherworld Hall mula sa kinakailangang pagkilos. Lumuhad ka ng masunurin at maging alipin ng Netherworld Mingtang. Kaya kung iligtas ang buhay mo. Ang pangalawang Taiman ay halatang gustong gugulatin ang lahat, kaya ang kanyang boses ay napuno ng walang katapusang kapangyarihan, na nagpanginig sa buong kawalan. Ang mga nakapaligid na taluktok ng bundok ay gumuho, hindi nakayanan ang puwersa. Sa pagtingin sa lahat ng bagay sa paligid nila, lahat sa pamilya Lin ay natakot. Ang nakakapagtaka sa kanila ay simula nang bumuusilin zuan ng isang protective shield at binalot sila, hindi pa sila nakakaramdam ng anumang energy threat. Kaya ngayon, nakikita lang nila ang nakakakilabot na enerhiya sa labas, ngunit hindi nila ito maramdaman. Nagulat ang pamilya Lin, at mas nabigla ang pangalawang Taiman sa langit. Halatang sinusubukan niyang takutin ang lahat, kaya puno ng walang katapusang pamimilit ang kanyang boses. Hindi pa banggitin ang mga mandirigmang ito mula sa pamilya Lin, kahit ang mga ordinaryong kagalang-galang ay kinailangan pang manginig at lumuhad sa harap ng kanyang boses, nang walang anumang pagtutol. Gayunpaman, kahit na ang grupo ng mga tao sa ibaba ay mukhang natatakot, ang kanilang mga katawan ay hindi nagbago, at hindi sila nang inig. Kakaiba talaga ito. Tiningnan ni Lin ng ang eksenang ito ng may malungkot na ekspresyon at nakamamatay na layunin sa kanyang mga mata. Ngayong nailigtas na ang pamilya Lin, ang susunod na hakbang ay ang poksen ng Netherworld Hall. Malamig niyang tanong, anong rank kayo? Hindi malakas ang boses ni Lin Zuan, ngunit malinaw itong narinig sa lahat ng direksyon. Nang marinig ang mga salita ni Lin Zuan, ang pangalawang helmsman ay natigilan saglit, at pagkatapos ay humagalpak ng tawa. Boy, mukhang marami kang alam, at alam mo rin na tayo ang naghaharik. Makinig ka, ako ang time ng pangalawang sangay ng Netherworld Hall. Ngayon ay dinala ko ang mga kapatid mula sa pangalawang sangay dito upang hulihin ka. Pagkahulog ng mga salita ay tumawa rin ng malakas ang mga mandirigmang nasa likuran niya. Dahil sa kanilang opinyon, ang mga taong nasa ibaba ay masyadong mahina at walang kahit isang kagalang-galang. Siyempre, nakita lang nila ang cultivation ni Mr. Lin at ng iba pa. Kung tungkol sa cultivation ni Lin Zuan at iba pa, hindi nila ito makita. Gayunpaman, nang makitang ang kabilang partido ay mukhang napakabata at hindi mukhang isang kagalang-galang na tao, hindi nila ito isinapuso. Gayunpaman, nginisya ni Lin Zuan, ang pangalawang Taiman ay napakahusay. Nasira ko na ang mga Taiman ng tatlundaan at apatnaputlima at 5.5. Noong una ay gusto kitang hanapin kung saan, ngunit hindi ko inaasahan na ikaw mismo ang pupunta sa aking pintuan. Matapos marinig ang mga salita ni Lin Zuan, na wala ang mapagmataas na tawa sa itaas, na parang may samakal sa kanyang leeg. Sinabi mo na ang 3455 5 na time ay nawasak mo. Anak, alam mo ba ang kahihinatnan ng pagsasabi nito? Maniwala ka man o hindi, lahat ng nasa ibaba mo ay papatayin ko sa isang palad. Inalis ng pangalawang helmsman ang kanyang ngiti at mukhang napakabangis. Natural na alam niya ang pagkawala ng tatlo, apat at limang timan, ayon sa kanilang espekulasyon, dapat ay ang mga super elder ng Marshall League ang gumawa nito. Gayunpaman, ngayon, isang dalawampung taong gulang na binata ang talagang nagsabi na siya ang pumatay sa kanya. Ito ay talagang hindi ka Umiling si Lin Zuan, masyadong tamad na makipag-usap sa kabilang partido, at pagkatapos ay sinabi niya kay Luo Bing Shan. Sige, tandaan mo, ipaubaya mo sa akin ang pangalawang Taiman, gusto kong mabuhay. Ang mga salita ni Lin Zuan ay nagpalaki ng mga mata ni Mr. Lin at ng iba pa at hindi makapaniwala. At ang mga taong nasa langit ay nanunuya pa. Tumingin sila sa ibaba na para bang tumitingin sila sa mga tanga, dahil hindi sila naniniwala na ang mga nasa ibaba ay maaaring makipagkompetensya sa kanila. Napakamang mangmong bata, gusto mo talagang hamanin ang pangalawa nating timonista. mapang uyum ang pangalawang timon. Lalong mayabang ang mga mandirigmang nasa likod. Tila tulala ang mga nasa ibaba. Sige, hayaan mo akong kumilos mamaya para malaman nila kung gaano kalakas si Lolo. Baliin ko lahat ng buto nila at gagawin kong alipin lahat ng lalaki, babae. Ha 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 ha. Ang mga ignorant na reptilya. Tila sila ay nagyelo ng napakatagal at walang ideya kung gaano tayo kalakas. Ang mga mandirigma sa pangalawang sangay ay paulit-ulit na nanunuya, naghahanda na kumilos upang turuan ang mga taong nasa ibaba nila ng leksyon at ipaalam sa kanila kung gaano sila kalakas. Gayunpaman, si Luo Bingshan sa ibaba ay yumuko ng may paggalang, oo, guru. Pagkatapos, iniunat niya ang kanyang katawan at mabilis na tumalon sa hangin. Si Mr. Lin at ang iba ay labis na nag-aalala, Xiaoshuan, okay lang ba kung siya ay isang babae lamang? Huwag man akit ng iba. Huwag kang mag-alala, malulutas ang problema sa lalong madaling panahon at makakaalis na tayo rito. Umiti si Lin Zuan. Sa itaas, ang mga mandirigma mula sa pangalawang sangay ng Nether Hall ay tumawa ng gusto ng makita nila si Luo Bingxian na lumilipad patungo sa kanila. Hahaha, tawa ako ng tawa. Napakawalang muwang magpadala ng babae dito at isipin na mapapatay niya tayo. Look, this girl has a pretty good figure, but she has a mask on her face. Hindi ko alam kung anong itsura niya. Gayunpaman, nagpa siya akong hulihin siya sa lalong madaling panahon at ipaalam sa kanya kung gaano ako kalakas. Ang mga taong iyon ay ngumiti ng mabangis at hindi nila ito isinasa puso. Naka-cross-arm pa ang time ng pangalawang branch na parang nanunood ng palabas. Dahil sa kanyang palagay, ang kabilang partido ay isang mahinang batang babae lamang, at hindi na niya kailangang kumilos. Kailangan niya lamang ang isa sa kanyang mga tauhan upang isuko ang kabilang partido. Si Luo Bing Shan ay nagsuot ng gininto ang maskara, tulad ng isang Diyos ng Kamatayan, at ang kanyang malamig na mga mata ay tumama sa lahat. Pagkatapos ay malamig na sinabi niya, kung maglakas loob kang sumalungat sa Panginoon, mamamatay ka lamang. Sa sandaling bumagsak ang mga salita, nawala ang katawan ni Luo Bing Shan. Sa susunod na sandali, muli siyang nagpakita, na nasa likod na ng mga tao. Pinawi niya ang mahabang kutsilyo gamit ang kanyang maningning na kamay ng Jade at dahan-dahan itong ipinasok sa scabbard. Kailan?

hindi sila makapaniwala na may makakapatay sa kanilang lahat sa isang iglap. Ang nakakalungkot pa ay hindi man lang nila alam kung paano kumilos ang kabilang partido. Ang limang daang taong ito ay natural na kasama ang limang ikapitong antas na kagalang-galang. Maliban dito, ang Taimont na lamang ng pangalawang sangay ang nabubuhay, ngunit matagal nang nawala sa mukha niya ang kayabangan noon, napalitan ng matinding takot. Gulat, gulat na gulat. Hindi talaga siya makapaniwala sa eksenang nasa harapan niya. Alam mo naman siguro na sa pagkakataong iyon, limandaan ang mga tauhan niya. Kabilang sa mga ito ang limang ikapitong antas na kagalang-galang at dose dosenang mga ika na antas na kagalang-galang. Ang sino man sa mga taong ito na ipinadala ay maaaring magwala sa Zia Kingdom, ngunit sa sandaling ito, lahat sila ay pinatay. Sa ibaba, si Mr. Lin at ang iba ay mas nagulat, nanlaki laki ang kanilang mga mata sa hindi makapaniwala. Laking gulat ng mga tao sa langit na akala pa nila ay mga Diyos sila. Dahil ang aura ng mga taong iyon ay lampas sa kanilang kaalaman, ngunit ang gayong makapangyarihang mga tao ay napatay lahat sa isang iglap. At ang kumilos ay isang mahinang batang babae. Blanko ang isipan ng mga miyembro ng pamilya Lin at hindi sila makapaniwala. Bahagyang tumango si Lin Xuan at sinabi sa malalim na boses, ibalik mo siya sa akin. Piglang tumalikod si Luo Bingshan at tinitigan ang pangalawang helmsman gamit ang kanyang malamig na mga mata. Nanginginig ang pangalawang Taiman, na parabang tinitigan siya ng Diyos ng kamatayan, at bumango ng matinding takot sa buong katawan niya. Nakakatakot ang hitsura na ito, natatakot ako na hindi mailabas ng kanilang Hallmaster ang nakakatakot na pagpatay na layunin. Alam niyang may mali. Ang babaeng nasa harapan niya ay tiyak na walang katulad na mamamatay tao, at hindi niya ito kayang makipagkompetensya sa kanya. Kahit na ang buong Netherworld Hall ay maaaring hindi makalaban. Sa sandaling ito, ang pangalawang helmsman ay mayroon lamang isang ideya, at iyon ay upang makatakas hanggat maaari. Sa sumunod na sandali, galit siyang umungul at mabilis na sinunog ang espiritual na kapangyarihan sa kanyang katawan. Ang kanyang buong katawan ay naging daloy ng liwanag at tumakas patungo sa malayo. Gayunpaman, malamig ang ekspresyon ni Luo Bingshan. Sa isang pag-swipe ng kanyang daliri, isang maliwanag na liwanag ng espada ang mabilis na pumatay, agad na pinutol ang katawan ng kalaban. Ang katawan ng pangalawang helmsman sa ibaba ng baywang ay direktang bumagsak sa lupa, at ang lupa ay nabahiran ng pula ng dugo, ngunit ang katawan sa itaas ng baywang ay hindi papatay. Ngunit ang sakit na ginawa ng mukha na iyon ay naging labis na pangit. Malamig na ba hininga si Luo Bingxian, ginawang mga koko ang kanyang limang daliri, at agad na hinawakan ng itaas na kalahati ng pangalawang time and cell, at pagkatapos ay dinala siya kay Lin Zuan. Guru, magalang na nasigaw ni Luo Bingxian kay Lin Zuan. No, don't kill me. Please let me go. Kung ano man ang gusto mong itanong, sasabihin ko." nang marinig ni Luo Bing siya na tinatawag ang Young Master sa kanyang harapan, ang pangalawang Taiman ay parang nataranta. Hindi niya inaasahan na ang taong itinuring niyang langgam noon ay magiging isang nakakatakot na buhay. Kaya ngayon ay nagmamadali siyang humingi ng awa. Pagamat naputol siya sa kalahati, hindi pa siya patay. Hanggat nabubuhay siya, magkakaroon siya ng pagkakataong makabangon. paman, hindi pa kakawalan ni Lin Suan ang mga tao sa Netherworld Hall. Noon, may mga taong sumisigaw na patayin ang pamilya Lin. Paano siya naging napakalambot ng puso? Sa susunod na sandali, iniunat niya ang kanyang palad, hinawakan ang ulo ng pangalawang Taiman, at pagkatapos ay ginamit ang kapangyarihan ng kanyang kaluluwa upang malaman ang impormasyon. Kahit na ang pangalawang Taiman ay isang ikawalong antas na kagalang-galang, siya ay napromote ng mga panlabas na puwersa pagkatapos ng lahat, at ang kanyang tunay na lakas ay madaling masugatan. Pukud dito, masyadong malakas ang soul power ni Lin Zuan, kaya walang posibilidad na lumaban ang kabilang partido. Nakuha ni Lin Zuan ang impormasyong gusto niya sa isang iglap. Ang taong ito ay pumatay ng maraming inusenteng tao at nabahira ng hindi mabilang na dugo ang kanyang mga kamay. Talagang karapat dapat siyang mamatay. Sa isang pitik ng kanyang mga daliri, agad na tinakpan ng itim na apoy ng Netherworld ang itaas na kalahati ng katawan ng pangalawang Taiman, nasunog siya hanggang sa abo. Si Namrong Ching Cheng, Luo Bing Shan at iba pa ay nakasanayan na at wala man lang reaksyon. Gayunpaman, si Mr. Lin at ang iba pang miyembro ng pamilya Lin ay labis na nabigla. Hindi nila inaasahan na si Lin Zuan ay may ganoong kakilakilabot na paraan at kayang pumatay ng mga walang kamatayang antas sa pamamagitan lamang ng pagtaas ng kanyang mga kamay. Hindi nagpaliwanag si Lin Zuan. Kung tutusin, Mahirap ipaliwanag ang bagay na ito, kaya dapat tayong maghintay hanggang sa makarating tayo sa bangka ng Espiritu. Sa sumunod na sandali, ikanaway niya ang kanyang kamay upang tawagin ang bangkang Espiritu mula sa langit. Pagkatapos ay bamaling siya kay G. Lin at sa iba pa at sinabi, Lolo, pangalawang tiyuhin, mga miyembro ng angkan, akyat na tayo. Sa pagtingin sa malaking bangkang espirito, huminga ng malalim si Mr. Lin at ang iba pa, at pagkatapos ay mabilis na sumakay sa bangkang espirito. Hindi agad umakyat si Lin Zuan, ngunit tinitigan ang Janshi Mansion sa likod niya. Pagkatapos, iniunat niya ang kanyang palad at hinawakan ito patungo sa Janshi Mansion. Ang malaking palad ay namamaga sa hangin, tulad ng isang madilim na ulap, na sumasakop sa buong Janshi Mansion. Sa sandaling ito, lumipad na ang bangkang espirito. Si Mr. Lin at ang iba ay nakatayo sa Ling tinitingnan ang eksenang ito, at lahat sila ay napasigaw. Ang Jianxi Mansion ay napakarilag at napakalaki na kahit ang mga nangungunang mandirigma ng Xia Kingdom ay hindi ito ganap na sirain sa labanan. Ngunit ngayon, ganap na nahawakan ni Lin Xuan ang buong Jianxi Mansion gamit ang isang palad. Ito ay talagang nakakagulat. Ngunit hindi pa ito natatapos, dahil ang susunod na hakbang ni Lin Zuan ay mas nakakagulat. Sa pag lang ng palad niya ay nabunot na agad ang buong Jianxi Mansion. Ang malaking mansion ay parang isang lungsod, at ito ay hindi inaasahang itinaas ni Lin Zuan. Piglang lumitaw ang isang walang katapusang hukay sa lupa, at ang lupa ay nagcrack, na may hindi mabilang na mga bitik na lumilitaw at kumalat sa buong paligid. Gamit ang isang kaway ng kanyang kamay, dinala ni Lin Zuan ng Jianxi Mansion sa mundo sa loob ng kanyang katawan. Dahil ang ibabaw ng Jianxi Mansion ay gawa sa Poseidon Ice, ang isang ordinaryong storage ring ay hindi makatiis sa malamig na hangin, kaya siya ay magiging ligtas lamang kung matatanggap niya ang mundo sa loob ng kanyang katawan. Sa sumunod na sandali, umindayog ang katawan ni Lin Zuan at pumunta sa gilid ng spirit boat, at pagkatapos ay kinokontrol ang spirit boat upang lumipad sa malayo. Sumunod, pagkatapos ni Mr. Lin at ang iba pa ay naayos na, sinimula ni Lin Zua na sabihin sa kanila ang nangyari sa nakalipas na ilang taon at ang mga pagbabago sa Zia Kingdom. Pagkaraang marinig ito, si Mr. Lin at ang iba pa ay napuno ng emosyon. Hindi nila akalain na ang Zia Kingdom ay dumanas ng mga pagbabago sa lupa sa nakalipas na limang taon lamang. Ang pagbabago ay lampas sa kanilang pinakamaligaw na pangarap. Hindi lang iyon, mas nakakamangha ang karanasan ni Lin Xuan, hakbang-hakbang siyang bumangon mula sa Zia Kingdom, una sa rehiyon ng Tianan, at sa wakas ay naging tanyag sa buong kontinente ng Tianwu, naging nangungunang talento sa kontinente ng Tianwu. May isa pang balita na nagpasaya kay Mr. Lin at Second Uncle Lin, at iyon ang balita tungkol kay Lin Zhan. Ibig mong sabihin, buhay pa si Xiao Zhan. Tuwang-tuwa si Mr. Lin. Buhay pa si tatay sa kontinente ng Tianwu. Pagkatapos ng insidenteng ito sa teritoryo ng Tiannan, dadalhin kanya doon, nakangiting sabi ni Lin Zuan. Okay, okay, tuwang-tuwa si Mr. Lin. Hindi niya inaasahan na hindi lamang ang buong pamilyang Lin ang mabubuhay ngayon, makikilala nila si Lin Zuan, at makakatanggap pa sila ng balita tungkol kay Lin Zuan, na magandang balita para sa kanila susunod, hinayaan sila ni Lin Zuan na magpahinga, at hindi na kailangang lumahok ang mga tribong ito sa iba pa. Ang bangkang ito ng espirito ay napakalaki, at ito ay lubos na komportable at may iba't ibang mga mapagkukunan ng paglilinang, kaya walang problema para sa mga miyembro ng pamilyang Lin na tumira rito. Lin Zuan, saan tayo pupunta ngayon? Nakipag-chat sandali si Merong Ching kay Mr. Lin, at pagkatapos ay umatras. Tiningnan ni Lin Zuan ang walang katulad na kagandahan sa kanyang harapan at nakangiting sinabi, mukhang sikat na sikat ka sa aking lolo. By the way, wala kang binigay na heirloom si lolo. Heirloom? Anong heirloom? Tanong ni Merong Ching Cheng. ito ay isang pamana ng pamilya para sa aking apo, nakangiting sabi ni Lin Zuan. Pumunta ka sa impyerno, namula si Merong Ching at mahinang sinuntok si Lin Zuan. Umiti si Lin Zuan, kinaykit ang kanyang mga mata, at nagsimulang magsalita tungkol sa negosyo, susunod, liw ko ang Netherworld Hall. Hindi ko kayang panuulin siyang sakta ng Zia Kingdom. Tumango si Merong Qingcheng, lagi niyang susuportahan ang desisyon ni Lin Zuan. Pukod dito, nakita na rin niya ang mga pamamaraan ng Netherworld Hall, na tiyak na mga aksyon ng Demon Cult at hindi dapat umiral sa mundo. Mula sa alaala ng pangalawang Taiman, nalaman ni Lin Zuan ang balita tungkol sa Netherworld Hall. Gayunpaman, ang ikinagulat niya ay ang punong tanggapan ng Netherworld Hall ay nasa Yunzhou talaga, at ito ay matatagpuan sa Zuanchen sect. Ang Zuanchen sect ay ang unang sekta ni Lin Zuan, at doon nagsimula ang kanyang martial arts journey. Ngunit hindi niya inaasahan na ang orihinal niyang sekta ay ookupahan ng Netherworld Hall. Sa pag-iisip nito, nakaramdam ng bigat si Lin Zuan, at ikanaway niya ang kanyang kamay upang pabilisin ang spirit boat. Yunzhou, Netherworld Headquarters. Ang master ng Nether Hall, Nether Old Ghost, ay napakalakas, at ang kanyang cultivation ay umabot sa ikasyam na antas ng venerable. Hindi lang iyon, kontrolado niya ang lahat ng bansa sa paligid ng Zia Kingdom at masasabing siya ang tunay na overlord dito. Gayunpaman, siya ay nasa napakasamang mood nitong nakaraang dalawang araw. Dahil walang balita sa mga taong pinadala niya, parang nawala na sila sa mundo. Una ay dumating ang ikaapat na timon, pagkatapos ay ang ikatlong timon at ang ikalimang timon. Ngayon, wala ring balita tungkol sa pangalawang timon. Basura, isang bangkus ng basura. Galit na umungol ang Nether Ancestor, hanggang ngayon ay hindi pa rin niya kilala kung sino ang kalaban, paanong hindi siya magagalit. Panginoon, huminahon ka. Ang mga taong nasa ilalim ng kanyang pamumuno ay natakot at nanginginig. Ang pangalawang sangay ay napakalakas, kaya't hindi dapat magkaroon ng anumang aksidente. Sa tingin ko ay hindi magtatagal bago bumalik ang mga balita. Ang nether ancestor ay unti-unting kumalma. Tunay nga, ang ikalawang minuto ay napakalakas. Ang Tim O'Neill ay isang master ng ikawalong langit, at wala siyang kalaban sa buong Zia Dynasty. Kahit ang mga taga Marshall Alliance ay baka hindi siya matalo. Maghintay ng kaunti, maghintay ng isang araw. Kung walang balita pagkatapos ng isang araw, hayaan ang First Division na kumilos, sabi ng Nether Ancestor. Huwag kang mag-alala, Hallmaster, siguradong mahuhuli ko ang kalaban, sabi ng isang binata na humigit kumulang 30 taong gulang sa malalim na boses. Nakasuot siya ng itim na baluti, at ang kanyang buong katawan ay napakatalas, parang Diyos ng digmaan. Siya ang time ng unang sangay, at ang kanyang paglilinang ay umabot sa rurok ng ikawalong antas na kagalang-galang. Ang nether ancestor ay tumanggaw na may kasiyahan, siya ay lubos na nasisiyahan sa unang gayun Gayunpaman, sa oras na ito, ang buong bulwagan ay biglang nang inag, na parabang isang lindol ang naganap. Naramdaman ang epekto, nagbago ang ekspresyon ng lahat. Dahil ito ay imposible lamang. Ang kanilang bulwagan ay may hindi mabilang na mga porma sayo ng depensa, at kahit na ang mga kagalang-galang mula sa siyam na langit ay hindi ito matitinag. Gayunpaman, paanong hindi sila magugulat na ang napakatigas na bulwagan ay umuuga? Ang Nether Ancestor ay tumayo na may dagendong at lamingalinga sa paligid. Dalawang sinag ng liwanag ang bumungad sa kanyang berdeng mga mata, na tumatawid sa lahat ng direksyon na parang isang mahabang kutsilyo. Sa susunod na sandali, parang may naramdaman siya, nagbago ang mukha niya, parang multo, at mabilis siyang lumipad palabas. Nang makita ito, sumunod ang ibang mga tao sa bulwagan. Nang lumabas sila ng bulwagan at tumingin sa malayo, lahat ay natigilan. Dahil may nakita silang binata na lumapag mula sa langit, at ang dating vibration sa kanilang Netherworld Hall headquarters ay nanggaling sa paanan ng binatang iyon. Likas na si Lin Zua ng binatang ito. Pagkatapos niyang malaman ang balita na Zhuanshan sect iyon, mabilis siyang sumugod. Gayunpaman, nang dumating siya sa Zhuanshan sect, nalaman niyang mas malala ang sitwasyon dito kaysa sa inaakala. Dahil ang lugar na ito ay ganap ng naging punong tanggapan ng Netherworld Hall. Ang mga taong iyon mula sa Zhuanshan sect ay nawala. Tiningnan ni Lin ng ang lahat ng nasa paligid niya at bamantong hininga sa kanyang puso. Ang Zhuanzhenzhong ay isang two-star sect lamang at hindi maaaring makipagkumpetensya sa Netherworld Hall. Bukod dito, hindi lamang Zhuanzhen sect, kundi pati na rin ang buong kapangyarihan ng sekta ng Zia Kingdom ay naging pira-piraso, at hindi maraming tao ang naiwan. Ang dahilan kung bakit mapangalagaan ang kanilang Jianshi Mansion ay dahil sa pagkakaroon ng Poseidon Eyes. Walang makakabasag ng ganoong klase ng yelo, kaya nananatiling buo walang nasaktan, at walang namamatay. Ngunit ang ibang mga sekta ay hindi gaanong pinalad. Ang Netherworld Hall na ito ay isang sekta ng demonyo, at ang mga pamamaraan nito ay lubhang malupit. May isip mo ang kapalaran ng mga taong iyon. Wala na ang dating sekta, at ang magagawa lang ni Lin Zuan ay patayin ang mga tao ng Yumangtang para ipaghiganti ang Zuan Chen sect. Habang iniisip niya iyon, lumipad mula sa magkabilang gilid ang mga mandirigma mula sa Netherworld Hall at malamig na sumigaw. Who dares to break into the Netherworld Hall without permission? Bakit hindi ka lumuhad at mamatay? Sa sumunod na sandali, mabilis na sinaksak ng dalawang itim na si Batsilin Sua na parang makamandag na ahas. Ito talaga ang punong tanggapan ng Netherworld Hall, at ang mga bantay sa gate ng bundok lamang ang may antas ng paglilinang ng isang kagalang-galang na unang antas na tao. Ang dalawang sibat ay umungal, naging itim na after images, at mabilis na sinaksak si Lin Zuan. Ngunit sa sumunod na sandali, huminto siya ng tatlong talampakan sa harap ni Lin Zuan. Parang may invisible force, hinawakan ang dalawang sibat. Sa susunod na sandali, ang dalawang sibat ay mabilis na nabasag sa hindi mabilang na tinunaw na bakal at naglaho sa hangin. Ang dalawang disipulo ng Black Dragon Sect na nakaistasyon sa gate ng bundok ay nagkaroon din ng maraming bitek sa kanilang mga katawan, bamuka na parang sirang porselana. Sa buong proseso, hindi man lang kumibo si Lin Zuan, sumulyap lang siya sa kanilang dalawa, at ganito ang nangyari. Ang eksenang ito ay nagpakalma sa mga nakapaligid na mandirigma na gustong sumugod, ngunit nagalit lamang sa nether ancestor sa bulwagan sa unahan. Hindi niya inaasahan na may maglalakas loob na manggulo sa sariling teritoryo. Ito ay isang sampal sa kanyang mukha. Kung ang balitang ito ay kumalat at marinig ng ilang iba pang miyembro ng gang, paano siya makakagawa ng kalokohan sa hinaharap? Sa katunayan, ang nether ancestor ay hindi na kailangang magsalita, at ang mga nasa ilalim niya ay nagsimulang mag-recruit ng mga tao upang lumaban. Pagkatapos ng lahat, ito ang punong tanggapan ng Netherworld Hall, at maraming makapangyarihang tao. Sa isang iglap, dose-dose ng mga figure ang sumugod kay Lin Zuan. Ang mga taong ito ay lahat ng malakas, karamihan sa kanila ay ikapitong antas na kagalang-galang, at ang pinakamahina ay gumagalang din sa ika-anim na antas ng langit. Ang sama-samang pagkilos sa sandaling ito ay talagang nakakagulat. Ito ay dahil ang ganitong lineup ay ipapadala lamang kapag nakikitungo sa mga napakatandang miyembro ng Martial Alliance. Gayunpaman, ngayon, ginagamit talaga ito ng Netherworld Hall upang harapin ang isang 20-anyos na binata. Gayunpaman, ang resulta na ito ay hindi kung ano ang maaaring isipin ng sinuman. Bang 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 dose ang mga figure ang mabilis na sumugod, tulad ng kidlat. Gayunpaman, nang makarating sila sampung talampakan ang layo mula kay Lin Zuan, naramdaman nilang para silang tumama sa isang bakal na pader, at nanginginig ng husto. Ito ay isang hindi nakikitang defensive wall. Hindi kaya siya ay isang wind warrior. Pinaykit ni Ancestor Netherworld ang kanyang mga mata. Ang pagiging makatiis ng higit sa isang dosenang 7th level venerable sa isang iglap, kailangan kong sabihin na ang lakas ng kalaban ay talagang lampas sa kanyang inaasahan. Hindi nakakagulat na siya ay napakatapang at naglakas loob na salakay ng kanyang punong tanggapan ng Netherworld Hall. Ngunit sa sumunod na sandali, nagpakita siya ng isang malupit na ng ngiti, dahil alam niyang higit na kaya ng kanyang mga tauhan. Sa gilid, bahagyang tumango rin ang binata na naka-black armor sa unang timon. Kung titingnan ang lakas ng taong ito, dapat ay nasa ikawalung antas siya ng kagalang-galang na langit, at ang kanyang paggamit ng elemento ng hangin ay napakasopistikado din. Oo, nakakatuwa, mahinang sabi ng isang kalbong matandang lalaki. Siya ang law enforcement elder ng Netherworld Hall. Gayunpaman, sa lakas na ito, imposibleng pigilan ng aking pangkat na nagpapatupad ng batas. Isang beses lang yata mablock ang taong iyon, pero siguradong hindi na niya ito mablock sa pangalawang pagkakataon. Tiningnan ng mga matataas na opisyal ng Netherworld Hall ang sitwasyon sa ibaba at nakipag-usap sa isa't isa, ngunit walang sino man ang may intensyon na kumilos. Dahil sa kanilang opinyon, hindi sulit si Lin Zuan. Nang makita ito ng dose-dosen ang mga kagalang-galang na ikapitong antas sa paligid niya, sumimangot din sila, ngunit sa susunod na sandali, mabilis nilang inilabas ang kanilang mga sandata. Mga nakatutuwang espada, mahahabang espada, at sibat, bawat sandata ay kumikinang ng malamig na liwanag, puno ng malakas na espiritual na kapangyarihan, at mabangis na tumusok. Tapos na ang batang iyan. Nang makita ang eksenang ito, nagpakita ng kabangisan ng matanda sa pagpapatupad ng batas. Gayunpaman, sa sumunod na sandali, natigil ang kanyang ngiti dahil lumipat si Lin Zuan sa kanyang harapan. Napatingin siya sa mga mandirigma na sumugod at malamig na bamantong hininga. Parang hindi mabilang na mga kulog ang sumabog, ang mga katawan ng isang dosenang ikapitong antas na kagalang-galang sa paligid nila ay biglang sumabog, na naging mga tambak ng ambon ng dugo, na lumulutang sa hangin. Pagkatapos, ang malakas na hangin ay hamampas, na tinatangay ang lahat ng ambon ng dugo. Paano ito posible? Nang makita ang eksenang ito, lahat ng matataas na opisyal ng Netherworld Hall sa itaas ay natigilan. Isang dosenang mga kagalang-galang na ikapitong antas ang namatay, at namatay sila sa isang iglap. Ano ang nangyayari? Hindi nila nakitang kumilos ang kabilang panig, narinig na lamang nila ang pagsinghut ng kabilang panig, at sumabog at namatay ang isang dosenang master ng Nether Hall sa kanilang paligid. Hindi pa nila narinig kung anong paraan ito. Sa sandaling ito, maging ang mukha ng Nether Ancestor ay nagdilim may malamig na liwanag na sumisikat sa kanyang berdeng mga mata, at alam niyang minamaliit niya ang misteryosong binata sa kanyang harapan. Matapos patayin ang mahigit isang dosen ng seventh th level venerables nang nakataas ang kanyang mga kamay, naglakad si Lin Zuan patungo sa harapan na walang ekspresyon ang mukha. Ang maitim na mga mata ay napakalamig, na may malakas na hangarin na pumatay, na sinisilap ang apat na silid. Sa susunod na sandali, isang matalim na aura ang nakasentro kay Lin Suan at kumalat sa lahat ng direksyon. Piglang, ang mga nakapaligid na disipulo ng Black Dragon Cult ay natakot at lahat ay nanginig. Maging ang mga matataas na opisyal ng Netherworld Hall sa di kalayuan ay nagbago ng kanilang mga ekspresyon. Ang ganitong uri ng pagpatay na intensyon ay sobrang nakakatakot, hindi pa nila ito naramdaman. Ang mukha ng Nether Ancestor ay madilim at nakakatakot, at ang berdeng liwanag ay namumulaklak sa kanyang mga mata. Sa isang malamig na singhot, isang malaking puwersa ang lumabas sa kanyang katawan at tumagos sa buong mundo. Iyon ang kapangyarihan ng 9 Level Venerable. Ito ay lubhang nakakatakot. Ito ay naglalabas sa sandaling ito, tulad ng isang demonyong Diyos na nakahiga sa itaas ng lahat, mabilis na lumalaban sa nakamamatay na aura na inilabas ni Lin Zuan. Wala siyang choice kundi kumilos, dahil nakakatakot ang intensyon ng pagpatay ng kabilang partido kaya nakaramdam siya ng takot. Kung hindi siya gagawa ng aksyon, maaaring hindi makalaban ang kanyang mga tauhan. Sa pagharap sa counter-attack ng Nether Ancestor, walang pakialam si Lin Zuan, o hindi man lang pinansin. Naglalakad siya sa kalsada sa bundok na parang Diyos ng pagpatay. Ito ang dati niyang sekta, ngunit ngayon ay wala na ang lahat ng dati niyang kaibigan, tanging ang mga taong ito mula sa demon sect ang nandito. Sa pag-iisip ng lahat ng ito, naramdaman ni Lin Zuan ang isang hindi mapigil na intensyon na pumatay sa kanyang puso. Mamamatay kayong lahat. Sa sumunod na sandali, mas lumakas ang hangarin ng pagpatay ni Lin Zuan. Hindi lang iyon, mayroon ding mga asul na aura na nakapalibot sa kanya, na naglalabas ng nakakatakot na malamig na hangin. Sa sandaling lumabas ang hininga, biglang nabuo ang walang katapusang hamog na nagyelo sa paligid niya, at mabilis itong kumalat, at lahat ng madeanan niya ay tila naging mundo ng yelo at nyebe. Naabsorb ni Lin Zuan ang maraming malamig na enerhiya ng Poseidon Ice noon, at ngayon ay nahayag na sa wakas ang kapangyarihan nito. Ang mga mandirigmang iyon na nakalapit sa Netherworld Hall ay natabunan ng asul na hamog na nagyelo bago sila nagkaroon ng oras upang makatakas, at pagkatapos ay naging mga Iceman. Hindi lamang ang ibabaw, kundi ang lahat ng panloob na dugo sa kanilang katawan ay nagyelo at namatay sa isang iglap. Saan man dumaan si Lin Zuan, nag-iwan siya ng mga katawan na nagyelo sa yelo. Halika, halika, siguraduhin mong pigilan siya. Nang makita ang kakaibang eksenang ito, natakot ang tagapagpatupad ng batas sa harap. Mabilis niyang tinawag ang kanyang mga tauhan at dapat patayin ang kalaban sa lahat ng paraan. Kung hindi, ang kanilang buong Netherworld Hall ay maaaring ma-freeze ng kabilang partido. Sa susunod na sandali, ang unang pangkat ng tagapagpatupad ng batas, ang pangalawang pangkat na nagpapatupad ng batas, at ang ikatlong pangkat na nagpapatupad ng batas ay lahat ay ipinadala. Ang mga taong ito ay nakasuot ng itim at mukhang malamig, tulad ng mga makinang pamatay, nang walang anumang emosyon. Sila ay orihinal na ipinanganak para sa pagpatay, at bawat isa sa kanila ay may walang katapusang dugo sa kanilang mga kamay. Sa sandaling ito, sila ay tinawag ng mga elder na nagpapatupad ng batas upang patayin si Lin Zuan ng buong lakas. Si Lin Zuan ay mukhang walang pakialam at sumuntok. Boom! Ang mga katawan ng sampung tao na sumugod sa harapan ay biglang sumabog at naging isang tumpok ng ambon ng dugo. Pagkatapos, sa ilalim ng impluensya ng kapangyarihan ng yellow, sila ay naging hindi mabilang na yellow at nahulog sa lupa. Boom! Sampung tao pa ang sumabog at naging blood mist, pagkatapos ay nagyelo muli at nahulog sa lupa. Tinagtagal, ang unang pangkat ng tagapagpatupad ng batas, ang pangalawang pangkat na nagpapatupad ng batas, at ang ikatlong pangkat ng tagapagpatupad ng batas ay binomba at naging isang tumpok ng bulok na karne ng yellow at nahulog sa lupa. Tahimik ang buong paligid, maliban sa umaalulong na malamig na hangin, na may dalang malamig na pagpatay na layunin. Sa isang kisap mata, lahat ng tatlong miyembro ng law enforcement team ay napatay, na bumubuo ng hindi mabilang na frost na bumagsak sa lupa. Ang mga tao sa Netherworld Hall ay ganap na nalito. Iniisip na bilang isang sekta ng demonyo, nakapatay sila ng maraming tao, at bawat isa sa kanila ay may daan-daan o kahit libu-libong buhay, ngunit sa sandaling ito, nang makita ang eksenang ito, ang kanilang mga anit ay manhid pa rin. Dahil hindi pa sila nakakita ng ganitong paraan ng pagpatay ng tao hindi mahalaga kung sino siya, siya man ay isang ikapitong antas na kagalang-galang o isang mandirigma sa psychic realm, papatay niya silang lahat sa isang suntok, nang walang anumang pagkakaiba. Tila sa mga mata ng kabilang partido, lahat sila ay mga langgam, na walang kapangyarihang lumaban. Sa makatuwid, kahit na ang mga taong ito ay nakaranas ng hindi mabilang na mga pagpatay, ang kanilang mga puso ay nanlalamig at ang kanilang mga katawan ay nanginginig sa sandaling ito. Maging ang mga matatandang matatanda sa pangunahing bulwagan ay nagulat. Ang ganitong uri ng paraan ng pagpatay ay hindi naririnig. Kung ang mga aksyon ni Lin Zuan ay nagulat at nagulat sa kanila noon, ang kasalukuyang sitwasyon ay natakot sa kanila. Bawat isa sa tatlong pangkat na nagpapatupad ng batas ay mayroong limampung tao, na lahat ay mga kagalang-galang na ikapitong antas. Ang kabuoang isang daan at limampung katao ay masasabing isang napakapangangilabot na puwersa. Gayunpaman, ang gayong makapangyarihang pangkat ay napatay sa isang iglap, nang walang anumang kapangyarihang lumaban. Dahil dito hindi sila makapaniwala. Imposible, imposible. Kahit ang ikawalong antas na kagalang-galang ay hindi matukoy kung sino siya. Napakamot ng ulo ang matanda sa pagpapatupad ng batas, puno ng takot ang mga mata. Dahil alam niya ang lakas ng kanyang mga tauhan, kahit ang ikawalong antas na kagalang-galang ay hindi makakalaban sa tatlong koponan na ipinadala niya ngayon. Gayunpaman, ginawa ito ng kabilang partido, kaya hindi siya makapaniwala. Hindi kaya ang kabilang partido ay isang kagalang-galang na antas ng ikasyam. Ngunit paano ito posible? Dalawampung taong gulang pa lang siya. Wala pang ganoong kabata ang ninth level venerable sa Black Dragon sect at saka, ang mga bagay na ito ng kanilang Black Dragon sect ay pinabuting lahat ng mga panlabas na puwersa. Paano magkakaroon ng ganoong cultivation ang kabilang partido kung hindi siya miyembro ng kanilang Black Dragon sect? Sino siya? Sino siya? Tagawuming ba siya? O malakas siyang tao na hindi nila kilala? Para sa isang oras, ang lahat ng mga taong iyon ay nabulag. Gayunpaman, nang mabigla ang mga taong ito, muling kumilos si Lin Zuan sa ibaba. Nanlamig ang kanyang anyo, at tulad ng asul na kidlat, sumugod siya patungo sa pangunahing bulwagan sa kanyang harapan. Sa susunod na sandali, lumapit siya sa mga taong ito. Isang palad ang ibinaba, at ang nakakatakot na asul na palad ay parang asul na dragon, na humahawak sa ulo ng matanda sa pagpapatupad ng batas. Sinabi ni Pang, sa susunod na sandali, ang pinuno ng tagapagpatupad ng batas ay sumabog na parang pakwan, at ang masangsang na amoy ng dugo ay agad na napuno ng hangin. Pati ang dugo ay tumalsik sa mukha ng mga nakapaligid na matatanda. Anong imposible, nagsisigawan ang mga taong ito, hindi sila naniwala sa mga matatandang nagpapatupad ng batas, at namatay sila sa harap nila. Iyan ang law enforcement elder. Siya ay napakalakas at tiyak na makakabilang sa top 5 sa Netherworld Hall. Gayunpaman, sa sandaling ito, wala siyang anumang backhand power, at napakadali niyang napatay. Devil, ikaw ang demonyo. Sino ka? Sino ka? Imposible, paano ka magiging malakas? Sa sandaling ito, ang mga master ng Netherworld Hall ay natakot at patuloy na nagsisigawan. Sa pag-iisip tungkol dito, kadalasan ay nakatayo sila ng mataas at pinapatay ang mga tao ng Zia Kingdom nang hindi siniseryoso ang sinuman. Ngunit hindi nila akalain na balang araw, sila ay magiging mga tupang kakatayin sa paningin ng iba. Sa sandaling ito, sa wakas ay natanto nila ang takot ng mahina. Ang takot na ito ay parang jablo, pinipigilan ng masakit na lalamunan at hinihila sila sa kailaliman ng impyerno. Sino ako? Isa akong disipulo ng Chen sect. Ngayon hinahanap kita para maghayganti. Malamig ang boses ni Lin Zuan at puno ng walang katapusang lamig. Bakit imposibleng isa kang disipulo ng Zhuanzhen sect? Paanong nangyari ta? Nang marinig ito, natakot ang mga elder ng Netherworld Hall. Ang Zhuanzhen sect ay nawasak ng kanilang sariling mga kamay. Ang isang two-star sect ay nawasak ng walang labis na pagsisikap noong panahong iyon, Ifeb. Gayunpaman, ngayon ay lumitaw ang isang misteryosong binata, na nagsasabing siya ay isang disipulo ni Zhuanzhen, at gustong maghayganti sa kanila. Paano sila maniniwala dito? Kung talagang mayroong isang nakakatakot na disipulo sa Chen hindi nila siya magagawang patayin ng ganoon kadali sa oras na iyon. Imposible naman di ba? Hindi ko naman maiisip 'yun, 'di ba? Then go to hell and think about it. Malamig ang ekspresyon ni Lin Zuan at ang kanyang mga mata ay puno ng pamatay na layunin. Ang kanyang limang daliri ay nagporma ng mga kuko at mabilis niyang hinawakan ang kausap. This time, ang target niya ay ang binata na nakasuot ng itim na armor. Siya ang unang helmsman ng Netherworld Hall. Naghahanap ng kamatayan, umalis ka dito. Galit na sumigaw ang unang Taimon, sumabog na may malupit na aura. Sa susunod na sandali, bumaril siya sa langit na parang kidlat ng itim. Sa pagharap sa lakas ni Lin Zuan, hindi siya nang ahas na makipagkumpetensya, kaya makatakas lamang siya. Ngunit sa susunod na sandali, siya ay desperado. Dahil pilit na hinawakan ng palad ang kanyang ulo at kinaladkad sa lupa. Boom! Ang malaking katawan ay hinayla pababa mula sa himpapawid at tumama sa lupa ng malakas. Isang malakas na palad ang humawak sa kanyang ulo ng mahigpit, at ang nakakatakot na nakamamatay na layunin at malamig na hangin ay bumuhos sa kanyang katawan sa kahabaan ng palad naramdaman ang nakakatakot na nakamamatay na hangarin at malamig na hangin, ang unang helmsman ay natakot. Alam niyang wala na siyang paraan at kaya lang niyang lumaban hanggang kamatayan para mabawi ang kanyang buhay. Kaya sa sumunod na sandali, galit siyang umungal, mabilis na sinunog ang lahat ng espiritual na enerhiya sa kanyang katawan. Ang dalawang kamao ay pinakawalan, tulad ng mga mabangis na hayop, na tinamaan si Lin Zuan ng malakas. Hanggat nasugatan ang kalaban, magkakaroon siya ng pagkakataong makatakas. Kapag kumilos ang Nether Ancestor, maliligtas sila. Boom! Ang kamao ng unang helmsman ay tumama ng malakas at gumawa ng mahinang tunog. Ngunit hindi ito tumama kay Lin Zuan, ngunit tumama sa isang asol na pader ng yelo sa harap ni Lin Zuan. Pagamat nakakatakot ang kapangyarihang ito, hindi nito maalog ang pader ng yelo kahit kaunti. Hindi lang iyon, ang nakakatakot na puwersa ng counterattack ay direktang nabali ang magkabilang kamao ni A. Pukod dito, ang asul na pader ng Yellow ay naglabas ng nakakatakot na lamig, at hindi mabilang na enerhiya ng Yellow ang kumalat sa kanyang mga kamao, at hindi nagtagal ay nabuo ang mga kamay ng unang titan ng Yellow. Sa isang pitik ng mga daliri ni Lin Zuan, ang mga braso ay naging hindi mabilang na mga fragment at nagkalat sa lupa. Ah! Napilaya ng mga bisig, sumigaw ang unang Taimon, sobrang putla ng guwapong mukha, puno ng takot ang mga mata, at lalong nanginginig ang katawan. Pumunta ka sa impyerno at magsisi. Malamig na nagsalita si Lin Zuan, na may walang katapusang pagpaslang na layunin sa kanyang boses. Boom! Sumabog ang ulo ng unang helmsman, at ang kanyang walang ulo na katawan ay agad na na-freeze ng yellow, na naging isang ice sculpture. Bakit imposibleng patay din ang unang timing? Nang makita ang eksenang ito, ang mga matatanda ng Netherworld Hall na nabubuhay pa ay nabigla. Iba sa mga law enforcement team na namatay noon, sa pagkakataong ito siya ang unang helmsman, na siyang lurok ng ikawalong antas na kagalang-galang. Siya ang pangatlong rango na master sa buong Nether Hall, at napakabata pa niya na may walang limitasyong hinaharap. May mga chismis pa nga na maaari siyang pumalit bilang susunod na pinuno ng Netherworld Hall. Gayunpaman, ang gayong batang kababalaghan ay pinatay gamit ang isang palad. Natatakot ako kahit ang Nether Ancestor ay hindi ito magagawa. Anong uri ng antas ng paglilinang ang binata na ito, ang ikasyam na antas ng langit o mas mataas? Talaga ba siyang disipulo ng Zhuanchen sect? Sa sandaling ito, ang mga mata ng mga matatandang ito sa Nether Hall ay puno ng kawalan ng pag-asa. Kung alam nila na ang Zhuangchen sect ay may napakalakas na disipulo, hindi sila maglalakas loob na guluhin siya kahit na sila ay bugbugin hanggang mamatay. A. Ah, patayin mo siya. Sa pagpatay lang sa kanya makakaligtas tayo. Piglang dumating ang dalawang dom mabilis na sinunog ng dalawang elder ang kanilang espiritual na kapangyarihan, nakakuha ng malakas na lakas, at mabilis na pinatay si Lin Zuan. Alam ng mga elder na ito ng Netherworld Hall na hindi sila makakatakas ng hindi nagpapatayan, kaya sa isang iglap, pinatay nila si Lin Zuan ng may determinasyon. Ang dalawang matandang lalaki na unang kumilos ay sinunog ang lahat ng kanilang espiritual na enerhiya at sumambulat ng walang kapantay na kapangyarihan. Isang matandang lalaki na nakasuot ng berdeng damit sa kaliwa, na may hawak na mahabang kutsilyo na kasing ninipis ng pakpak ng sekeda, ang mabilis na hinampas si Lin Zuan. Ang liwanag ng espada ay kasing lamig ng liwanag ng buwan, at saan man ito dumaan, ang buong kawalan ay nahati sa kalahati. Isang matandang lalaki na nakasuot ng puting damit sa kanan ay may hawak na mahabang sibat sa kanyang kamay, para siyang Diyos ng digmaan na may nakasisilaw na gintong liwanag na namumukadkad sa kanyang buong katawan. Ang sibat sa kanyang kamay ay naging galit na dragon at umungal. Ang dalawang matandang ito ay parehong nasa tuktok ng 8th level venerable. Sa sandaling ito, sila ay nag-aalab ng espiritual na kapangyarihan at sumasabog ng may kapangyarihang maihahambing sa 9th level heaven. Kahit na ang isang tunay na 9th level venerable ay maaaring hindi makayanan ang buong suntok ng dalawang taong ito. Sa sandaling ito, agad na sinaksak ng dalawang matinding pag-atake si Lin Zuan. Gayunpaman, nginisya ni Lin Zuan, iniunat ang kanyang kaliwang palad, at hinawakan ang mahabang berdeng kutsilyo. Sa palad, may mga itim na linya, tulad ng mga magic lines, na naglalabas ng nagliliyab na aura. Ito ay ang Nine Nether Black Flame, na ng kanang palad ang kamao at sinuntok. Ang kamao ay natatakpa ng makapal na asul na enerhiya ng yelo, at mabilis itong pumutok sa kanan. Kamatayan sa korte. Nang makita na ang kabilang partido ay kinukuha ang kanilang mga kayamanan gamit ang mga kamay, ang dalawang matandang lalaki ay tumawa ng malakas, na may malamig na liwanag na namumulaklak sa kanilang mga mata, at ang lakas sa kanilang mga katawan ay naging mas nakakatakot. Sa kanilang opinyon, si Lin Zuan ay naglakas loob na makipaglaban sa kanilang dalawa ng sabay, at maging sa kanyang mga kamay. Dapat nilang samantalahin ang pambihirang pagkakataong ito upang patayin ang isa't isa. Kumikislap ang espada at hindi nagtagal ay bumangga sa palad na natatakpan ng mga itim na linya. Gayunpaman, sa halip na putulin ang palad ng kalaban gaya ng iniisip, ang mahabang berding kutsilyo ay mabilis na natunaw sa ilalim ng palad at naging isang pole ng tinunaw na bakal. Anong imposible ito? Napasigaw ang matandang naka-green robe, puno ng takot ang mga mata, hindi makapaniwala na ang pinakamalakas niyang atake ay madaling napigilan ng kabilang partido. Hindi lang iyon, pati ang kanyang asol na espada ay natunaw ng kalaban, anong klaseng galaw ito na nakakakilabot? Sa takot sa kanyang mga mata... Tumalikod at tumakbo ang matandang nakasuot ng berdeng damit. Ngayon ay naunawaan na niya na ang misteryosong binata sa kanyang harapan ay may cultivation level na tiyak na lampas sa kanyang kaalaman. I'm afraid even their hall master baka hindi makalaban, bahala na siya. Ang tanging magagawa mo na lang ngayon ay tumakbo, tumakbo para sa iyong buhay. Ngunit sa sandaling lumingon siya, hinawakan siya ng itim na palad ni Lin Zuan, at ang hindi mabilang na itim na apoy ay biglang tumalon, na sinunog ang matanda na nakasuot ng berdeng damit at naging abo. Sa isang sigaw, tuluyang nawala ang matandang nakasuot ng berdeng damit. Kasabay nito, ang kanang kamao ni Lin Zuan ay bumaril, na may walang kapantay na lakas ng yelo, at tumama sa sibat ng malakas. Utok, ang malamig na hangin ay bumulwak, naglalabas ng nakakatakot na lamig, at agad na pinalamig ang matandang nakasuot ng puting damit at naging isang iskultura ng yelo. Tinamaan ito ng nakakatakot na kamao, na nagpatambo ng hindi mabilang na piraso. Sa isang iglap, dalawang elder na nagsunog ng espiritual na kapangyarihan at tumama ng buong lakas ay napatay. Ang buong proseso ay tila mahaba, ngunit ito ay talagang nagaganap lamang sa isang segundo sa makatuwid, nang ang mga nakapaligid sa kanila ay hindi na bumalik sa kanilang katinoan, ang dalawang matatandang ito ay patay na. Ang nether ancestor ay ganap na natigilan, ang kanyang mga mata ay puno ng takot. Sa unang pagkakataon na lumitaw ang kabilang partido ay hindi niya ito sineseryoso, tapos nagulat siya at nagulat, at ngayon ay puno na siya ng kilabot. Dahil ang kanyang mga tauhan, ang pangalawang master, ang ikatlong master ng Netherworld Hall, at lahat ng matatanda ay madaling napatay ng kalaban. Ngayon, siya na lang ang natitira. Ang dahilan kung bakit siya mabubuhay hanggang ngayon ay hindi dahil siya ay makapangyarihan, ngunit hindi siya inatake ng kabilang partido. Kung atakihin siya ng kabilang partido, kahit na siya ay isang ikasyam na antas na kagalang-galang, maaaring hindi siya makakalaban. Tapos na, tapos na talaga this time. Ang mukha ng Nether Ancestor ay puno ng kawalan ng pag-asa. Ang kabilang partido ay masyadong makapangyarihan at hindi sila pakakawalan dahil ang kabilang partido ay mula sa Zuancian Sect. Sila, ang Netherworld Hall, ay minsang winasak ang Zuancian Sect. Ngayong dumating ang kabilang partido para Ganti, paano nila siya pakakawalan? Nakakatawa kung gaano siya kumpiyansa noon, iniisip na ang ibang partido na nang ahas na pumunta sa kanilang base camp ay walang alinlangan na naghahanap ng kamatayan. Ngayon tila sila na ang naghahanap ng kamatayan. Kung nakatakas sila ng kumilos ang kabilang partido, baka may pagkakataon pa silang makatakas ngayon. Pero ngayon, huli na. Sa pagtingin sa natitirang nether ancestor, si Lin Zuan ay mukhang malamig. Ikaw, Netherworld Hall, ay nakagawa ng maraming masasamang bagay, at naglakas loob kang sa lakay ng Zuanchen sect. Since you have touched my bottom line, then go to hell. Sa pagtatapos ng pangungusap, ang ekspresyon ni Lin Zuan ay biglang naging mabangis at ang kanyang mga mata ay sumambulat ng walang katapusang liwanag. Paghahanap ng kaluluwa. Pagkatapos, ang kanyang kapangyarihan sa kaluluwa ay lumundag, naging isang matalim na mahabang al at sinaksak ang ulo ng kalaban. Ah, sa susunod na sandali, hinawakan ng Nether Ancestor ang kanyang ulo at sumigaw. Ang kanyang mga mata ay pumuti at ang kanyang katawan ay patuloy na nanginginig, na para bang siya ay dumaranas ng matinding sakit. Nasasaktan nga siya dahil nasira ng husto ang kapangyarihan ng kanyang kaluluwa, ang ganitong uri ng sakit ay sampung beses na mas masakit kaysa pisikal na pinsala. Walang intensyon si Lin Zuo na palayain siya, kaya gumamit siya ng labis na malupit na saloobin upang pilitin na nakawin ang kaluluwa ng ibang tao at makakuha ng impormasyon. Hindi nagtagal, huminto si Lin Zuan, ngunit ang kapangyarihan ng kaluluwa ng Nether Ancestor ay ganap na nawasak, at siya ay bumagsak sa lupa at patuloy na kumikibot. Ikanaway ni Lin Zuan ang kanyang kamay, at isang mahabang espada ng yelo ang lumitaw sa kanyang mga daliri, agad na tumusok sa Nether Ancestor sa lupa at nakatitig sa kanya hanggang sa mamatay sa lupa. Simula noon, pinatay na ang lahat ng mandirigma sa buong punong tanggapan ng Nether Hall tumingin si Lin Zuan sa langit at bumantong hininga. Mga kapwa at disipulo ng Zhuang Chen sect, mangyaring magpahinga sa kapayapaan. Pagkatapos, lumabas ang nine nether black flames, nasunog ang lahat ng dugo ng mga bangkay, at hindi nagtagal ay naibalik sa kalinisan ang buong tuktok ng bundok. Matapos gawin ito, ang walang katapusang enerhiya ng yelo ay bumukal mula sa kanyang katawan, mabilis na kumalat sa paligid, at agad na nagyelo sa buong Zhuanchen sect, na bumubuo ng isang palasyo ng yelo. Sa ilalim ng sikat ng araw, ang bagong tatag na palasyo ng yelo ay kumikinang sa asol na liwanag. Pagamat wala na ang mga tao mula sa Zhuanchen sect, gusto ni Lin Zhuan na patuloy na umiral ang Zhuanchen sect, kaya tinatakan niya ito sa yelo. Sa ilalim ng hari, walang makakalusot dito. Ito ay maaaring ituring na nagpapahintulot sa Zhuang Chen Sect na patuloy na umiral bilang isang alternatibo. Matapos gawin ito, umindayog ang katawan ni Lin Zhuang, naging Sword Light, at nawala sa lugar. Ginamit lang niya ang Soul Searching Method at nakakuha ng maraming mahalagang impormasyon. Ang Nether Ancestor na ito ay isa nga sa walong Hall Masters, at mas marami siyang alam kaysa sa naunang pangalawang Master kahit na ang ilang pangunahing lihim ay alam ni Lin Zuan. Halimbawa, hindi alam ng pangalawang helmsman ang pinagmulan ng mahiwagang kristal, ngunit alam ng Netherworld Ancestor Tower. Gayunpaman, ang resultang ito ay labis na ikinagulat ni Lin Zuan, dahil hindi niya inaasahan na ang lugar kung saan unang lumitaw ang misteryosong kristal ay may kaugnayan din sa kanya. Iyon ang magic pit na napuntahan niya noon. Noong nakaraan, mayroong isang mahiwagang lugar malapit sa Zhuangqinzhong, na tinatawag na bawal na lugar, at iyon ay ang Demon Pit. Naalala ko na noong panahong iyon, ang Diablo ay nagbuga ng isang mahiwagang bato na naglalaman ng kakaibang enerhiya. Noong panahong iyon, bilang isang disipulo ng Zhuangqin sect, minsan din niya itong ipinaglaban. Pumasok pa siya sa loob ng Demon Pit at nakakita ng hindi mabilang na mga tapios ng bato at mga larawan ng mga labanan ng malalakas na lalaki. Buti na lang, salamat sa Wine Master, ligtas siyang nakaalis. Sa oras na iyon, naramdaman niya na ang mahiwagang hukay ay napakahiwaga, ngunit siya ay mahina at walang kakayahang galugarin ito. Pagkatapos ay hindi ko na ito pinansin at unti-unting nakalimutan. At kalahating taon na ang nakalilipas, isang mahiwagang kristal ang lumitaw sa Magic Pit, na maaaring lubos na mapabuti ang paglilinang ng Mandirigma. Doon nagsimula ang sakuna. Dahil ang Zuanchan Sect ay pinakamalapit sa Demon Pit, direkta itong nawasak ng Netherworld Hall, hindi lang iyon, ang buong Mountain Sect ay inookupahan din ng Netherworld Hall. Gayunpaman, sa paghusga mula sa impormasyong nakuha mula sa kaluluwa ng Netherworld Ancestor, Tila ang Demonic Pit ay nagbago at ganap na naging isang ipinagbabawal na lugar. Not to mention ordinary people, even if a ninth level venerable walk in, mamamatay siya o hindi. Pukod dito, sinasabing personal na natagpuan ng pinuno ng Black Dragon Cult kalaunan ng pinagmula ng misteryosong kristal, kinuha ito, at inilagay sa ibang lugar. Simula noon, ang Black Dragon sect ay naging dominanteng pamilya. Labis na curious si Lin Zuan tungkol sa Magic Pit, kaya tinalakay niya ito kasama ng Dark Red Dragon, Merong Ching Cheng at iba pa at nagpa siya na pumunta at tingnan. Hindi nagtagal, ang bangkang espiritu ay lumilipad sa himpapawid at dumating malapit sa Magic Pit. Hindi nagmamadaling sumulong si Lin Zuan at ang iba pa dahil nakaramdam sila ng panganib. Dahil sa aura na iyon, maging Sol M na ang Dark Red na Divine Dragon. Ruffian Long, ano ang nahanap mo? Tanong ni Lin Zuan. Pamulong ang madilim na pulang dragon, na parang hindi makapaniwala. Pagkaraan ng mahabang panahon, dahan-dahan niyang sinabi, mukhang ito ang kapangyarihan ng domain. Ang kaharian na sinasabi mo ay ang kaharian ng mga hari. Nagulat si Lin Zuan. Sa gilid, mukhang Sol M na rin si Merong Ching hindi ko pa ito nagawa. Tunay na ito ay tulad ng kapangyarihan ng domain. Nakita ko ang kapangyarihang ito sa aking ninuno. Ang ninunong si Murong Chingcheng na binanggit ay natural na hari ng pamilya Murong. Dahil pareho silang nagsabi nito, tila ang invisible force na nasa harapan nila ay dapat ang kaharian ng hari. Ngunit paano ito posible? Paano magkakaroon ng pinuno ng domain ng hari sa unahan? Hindi maintindihan ni Lin Zuan. Hindi kaya may hari sa hukay ng demonyong ito? Pagkatapos ng pag-iisip, tila isa lang ang posibilidad. Siya nga ay isang hari, at hindi isang ordinaryong hari. Ang aura sa kaharian na ito ay talagang nakakatakot. Ang madilim na pulang dragon ay mukhang Sol Emna. Ngunit lalo pang nalito si Lin Zuan. Sinabi niya sa malalim na boses, kung susundin mo ang sinabi mo, ito ang nasasakupan ng hari, at walang paraan para makapasok ang hari. Ngunit hindi ito dapat mangyari, dahil pumasok ako isang beses limang taon na ang nakakaraan. Anong pinasok mo? Nagulat ang Dark Red Dragon at Merong Ching Tumango si Lin Zuan, at pagkatapos ay sinabi ang kanyang nakaraang karanasan. Pagkatapos, nagmuni-muni ang Dark Red Dragon at Merong Ching Cheng, iniisip ang mga posibilidad. Ayon sa sinabi mo, hindi gaanong nakakatakot ang lugar na ito limang taon na ang nakakaraan. At ang dahilan kung bakit naganap ang gayong kakilakilabot na pagbabago ay kalahating taon lamang. Si Merong Ching Cheng ay labis na nalilito at hindi malaman ang dahilan. Hindi katakataka na bagamat nakita na niya ang kaharian ng mga hari, siya ay isang nakababatang henerasyon kung tutuusin at hindi alam ang tunay na mga lihim ng mga hari. Ang Dark Red Dragon ay halatang higit na nakakaalam, dahil siya ang dating hari. Ayon sa sinabi mo, parang may naisip akong posibilidad, pero sobrang nakakaloka at hindi ako naniniwala. Bahagyang umiling ang Dark Red Dragon. Boy, kailangan kong sabihin na ang iyong Tianan Territory Zia Kingdom ay talagang kamangha-mangha. Noong una ay mayroong isang mahiwagang bagay tulad ng Poseidon Eyes, at ngayon ay mayroong kaharian ng mga hari. Mahirap isipin na ang isang bagay na tulad nito ay lumitaw sa isang maliit, malayong bansa. Dapat mong ipaliwanag ng malinaw kung ano ang nangyayari, at itigil ang pagiging mapagpanggap, tanong ni Merong Ching Cheng, siya ay napaka-curious. Mukhang balisa rin si Lin Zuan, Ruffian Long, sabihin mo sa akin kaagad. Mabilis na umiling ang madilim na pulang dragon, hindi, nang huhula lang ako. Nakakatakot sabihin ito. Umiling ang bastos na si Long at tumangging sabihin kung dapat siyang mabuhay o mamatay. Gayunpaman, hindi siya sumuko at nagpatuloy sa pagsasaliksik, kung makakahanap tayo ng isang mahiwagang kristal na bato, maaaring mas makatulong ito sa atin. Misteryosong kristal. Matapos marinig ito, inisip ito ni Lin Zuan at napagtanto na nakakuha siya ng ilang impormasyon mula sa alaala ng Nether Ancestor. Kung gusto mong makahanap ng ganyang klase ng bato, baka may paraan ako. Sinabi ni Lin Zuan, dahil sa isang buwan, ang kanilang Black Dragon ay magkakaroon ng isang engranding pagtitipon, at pagkatapos ay ang lahat ng mga bulwagan at mga subordinate na pamilya ng sekta ay darating upang makilahok. Ang layunin ng kumperensyang iyon ay tila ipamahagi ang mga mahiwagang kristal na bato. May ganoong bagay, kailangan mong puntahan ito, nasa sabik si Dark Red Shenlong sa pamamagitan lamang ng paghahanap ng mahiwagang kristal at pag-unawa kung ano ito ay malulutas ang tunay na sekreto ng demonic pit. na din si Merong Ching dahil kahit siya ang munting prinsesa ng pamilya Wang Ze, hindi pa niya narinig ang mahiwagang kristal na batong iyon. Kaya naman, gusto rin niya itong makita. Kumperensya ng Black Glory. Pagkalipas ng isang buwan, gaganapin ito sa Savage Mountains. Sinabi ni Lin Zuan ang impormasyong alam niya. Kung gayon ano pa ang hinihintay mo? Tere na dali, ng Dark Red Dragon. Kumunot ang nuu ni Merong Ching Cheng at sinabing, hindi tayo mula sa Black Dragon sect. Kung ganito tayo, hindi ba itinatapon natin ang ating sarili sa bitag? Ano ang kinakatakutan mo? At worst, pwede na tayong pumasok. Hindi ako naniniwalang mapipigilan tayo ng mga basurang iyon umiling-iling ang madilim na pulang dragon sa kanyang ulo at buntot, na mukhang disdainful. Don't act recklessly, don't be impulsive. Tutal, may hari sa Black Dragon Sect. At maraming half-step king, kaya para sa kumperensyang ito, hindi tayo dapat kumilos ng padalos-dalos. Mas mabuting tumingin-tingin muna sa paligid, maingat na sabi ni Lin Zuan. Tumango ang lahat bilang pagsang-ayon sa panukala ni Lin Zuan, at pagkatapos ay lumipad sila patungo sa Nanhuang Mountains. Ang Black Glory Conference ay isang engranding pagtitipon ng Black Dragon Cult, ngunit ang mga henyong ilit mula sa lahat ng bulwagan ay magtitipon. Kahit na ang Black Dragon sect ay napakalaki at isang sekta ng demonyo, nahahati din ito sa maraming maliliit na grupo, at least bawat isa sa kanila ay gumagana ng nakapag-iisa. At ang Obsidian Meeting na ito ay isa pang pagkakataon para sa pagganap, kung saan ang pagganap ay namumukod tangi. Maaari ka ring makakuha ng mga mahiwagang kristal na bato. Sa makatuwid, ito ay isang maunlad na panahon para sa Black Dragon Sect. At sa pagkakataong ito, ito ang unang pagkakataon na ginanap ang Black Dragon Sect mula noong muling pagkabuhay, kaya may isip mo kung gaano ito kasigla. Nang umalis si Lin Zuan, hiniling niya sa Dark Red Dragon na mag-set up ng illusion array para pagtakpan ang pagkasira ng Netherworld Hall. Kaya sa ilang sandali, hindi pa alam ng Black Dragon sect. Maliban sa Netherworld Hall, ang iba pang pitong bulwagan at ang mga sumukong sekta ng pamilya ay nagsimulang maghanda. Maghanda upang pumunta sa Southern Wilderness Mountains upang lumahok sa Obsidian Conference. Pagmamayari ni Lin Zuan ang at ang kanyang bilis ay mas mabilis, kaya inabot sila ng wala pang sampung araw bago makarating malapit sa Nanhuang Mountains. Gayunpaman, para sa mga kadahilanang ng pangkaligtasan, si Lin Zuan ay hindi nagmaneho ng spirit boat patungo sa Nanhuang Mountains, ngunit huminto malapit sa Nanhuang Mountains. Hayaang lumutang ang espiritong bangka ng mataas sa langit, at gamitin ang lahat ng porma sayon para ipagtanggol ang mga miyembro ng pamilyang Lin sa loob. Hindi lang iyon, nag-iwan din siya ng tatlong five star killers dito. Ang tatlong five-star killer na ito ay binigyan ni Lin Zuan ng Beast Slave Mark. Masasabing sila ay lubos na tapat at hindi kailanman magtataksil. Sa tatlong five-star killer na ito, medyo gum ang pakiramdam ni Lin Zuan. At saka, nakaparada sila sa mataas na lugar at natatakpan ng mga porma sayon. Hanggat hindi dumating ng personal ang Black Dragon Cult Leader, walang makakapansin. Si Lin Zuan, sa kabilang banda, ay kinuha si Namurong Ching Cheng, Luo Bing Shan, at Dark Red Dragon ng magkasama at lumipad patungo sa Southern Wilderness Mountains. Naglibot sila ng ilang araw at nalaman na sa panahong ito, ang mga pantas ay dumarating paminsan-minsan. Ang mga taong ito ay pawang mga elite na may makapangyarihang aura. Bagamat ang kanilang edad, hitsura at pananamit ay magkaiba, walang kataliwasan. Lahat sila ay may itim na dragon na may ngipin at kuko sa kanilang katawan. Ipinapakita nito na lahat sila ay miyembro ng Black Dragon Cult. Hindi lang iyon, may natuklasan din sila. Para makasali sa conference na ito, dapat mayroon kang Black Dragon Order. Kung hindi, hindi ka talaga makapasok. Paano natin masisira ang Black Dragon Order? Wala akong ganyan. At worst, pwede na tayong pumasok. Galit na sabi ng Dark Red Dragon Umiling si Lin Zuan, huwag kang mag-alala, maghintay ng kaunti pa, may higit pa sa sampung araw, dapat may solusyon. Kaya, may naghintay muli si Lin Zuan at ang iba pa. Sa panahong ito, sinisipsip ni Lin Zuan ang kapangyarihan ng yellow ni Poseidon Bing para palakasin ang kanyang Ice Martial Soul. Makalipas ang ilang araw, muling nagpakita sa langit ang isang grupo ng mga tao. Sa pagkakataong ito, kakaiba ang bisita, walang gaanong tao, iisa lang ang sedan. Gayunpaman, ang sedan na ito ay napakalaki, ganap na gawa sa ginto, na may mga larawan ng mga dragon at phoenix na nakaukit dito. Maningning at makinang, at itong gintong sedan ay dinala ng walong tao. Ang walong maikling mandirigma ay kalahating metro lamang ang taas, ngunit sila ay may katanghali ang mga mukha, at bawat isa ay mukhang mabangis. Ang aura sa kanyang katawan ay umabot sa ikapitong langit ng kagalang-galang. Dapat sabihin na ang paggamit ng ikapitong antas na kagalang-galang bilang isang tagapagturo ay talagang isang mapagbigay na hakbang, at natatakot ako na ito ay bihira sa kontinente ng Chanwo. Likas na natuklasan ni Lin Zuan at ng iba pa ang kakaibang sitwasyong ito, at labis din silang na curious kung anong uri ng tao siya na may ganoong karangyan. Oy, nakakamangha talaga na may mga dilag dito. Piglang may masamang boses na nagmula sa gintong sedan. Mukhang napakaswerte ni Hua, makakahanap ka pa ng magagandang babae sa tigang na bundok na ito. Makinig kayo, hayaan niyo akong mapunta. Hindi nagtagal, natanggap ng walong venerable realm bearer ang order at mabilis na nahulog. At ang direksyong iyon ay eksakto kung nasaan si Lin Zuan at ang iba pa. Hoy, pumunta talaga siya sa amin. Nahanap ba niya tayo? Nagulat si Merong Ching Cheng. Bahagyang kumunat ang noo ni Lin Zuan. Ilang araw na silang nagtatago ng maayos, at walang sinumang dumarating at umalis na nakapansin sa kanila. Gayunpaman, ngayon, natuklasan na sila ng gintong sedan. Masasabi ko, ito ay talagang nakakagulat. Hindi nagtagal, huminto ang malaking gintong sedan sa itaas ni Lin Zuan at iba pa sa kanila, dahan daw ang binuksan ng dalawang maiikling pantas sa harapan ng kurtina ng sedan, at sa kalumuhad sa kawalan. Sa susunod na sandali, isang figure ang lumabas sa sedan. Ito ay isang binata, nakasuot ng itim na damit, na may maputlang mukha, na parabang may sakit. Ang isang pares ng mga mata ay medyo madilim, naglalabas ng masamang liwanag. Sa tabi niya, may dalawang dalagang nakayakap sa kanya. Ang dalawang babae ay lubhang kaakit-akit at sila ay nakasuot ng napakakol, lalo na ang kanilang mga mata na parang mga kawit na maaaring humihila ng kaluluwa ng mga tao. Ang may sakit at kaakit-akit na binata ay nakatayo sa kawalan habang ang kanyang mga bisig ay nakapalibot sa dalawang dilag at pagkatapos ay tumingin sa ibaba. Sa wakas, inilop niya ang kanyang tingin at tumingin kay Lin Zuan at sa iba pa sa isang iglap, bumagsak siya sa lupa kasama ang dalawang dalaga. Sa kalangitan, apat na maiikling pantas ang nanatili sa lugar, at ang apat pang iba ay dumaong kasama niya. Sa sandaling dumaong ang masamang binata, ang kanyang tingin ay napako kay Merong Ching Isang kislap ng liwanag ang bumungad sa kanyang madilim na mga mata, at isang masamang ngiti ang lumitaw sa gilid ng kanyang bibig. Kagandahan, siya ay talagang walang katulad na kagandahan. Tawa ng tawa ang masamang binata at tuwang tuwa, para bang isang mabangis na lobo ang matagal na nagugutom at nakatagpo ng masasarap na pagkain. Ang dalawang kabataang babae sa tabi niya ay halatang hindi masaya, at patuloy na nakatingin kay Merong Ching na may malamig na mga mata. Sa totoo lang, ang dalawang ito ay maaaring ituring na mga kagandahan, ngunit kung ikukumpara kay Merong Ching Cheng, sila ay magkaibang mundo. Sa sandaling ito, nakita nila ang masamang binata na nakatitig ng malapitan kay Merong Ching Cheng, at syempre hindi sila masaya. Ngunit hindi ito pinansin ng masamang binata, tinitigan niya ng mariin si Merong Ching Cheng na halos tumutulo na ang kanyang laway. Beauty, bakit nag-iisa ka sa tigang na bundok at ilang na ito, hindi ka ba natatakot sa anumang panganib? Nandito ka rin ba para dumalo sa Obsidian Conference? Halika, sumunod ka sa akin. Kinagaranti ako na magiging sobrang komportable ka. Tinitigan ng masamang binata si Merong Ching at ngumiti ng masama. Lubhang malungkot si Lin Zuan. Ano ang ibig sabihin ng mag-isa at hindi makakita ng tatlong tao na nakatayo sa tabi mo? Pukod dito, ang kabilang partido ay naglakas loob na mag-poach sa kanyang sulok. Siya ay talagang naghahanap ng kamatayan. Kaya, nagtanong siya sa malamig na boses, sino ka? dahil sa mga salita ni Lin Zuan, sumimangot ang masamang binata, sayang, hindi mo man lang kilala kung sino ako. Sinulyapan niya si Lin Zuan, ngunit pagkatapos ay itinaas ang kanyang mga kilay at tinitigan muli si Luo Bingshan sa tabi niya. Pagamat nakasuot ng gininto ang maskara si Luo Bingshan at hindi niya makita ng malinaw ang kanyang mukha, ang kanyang anyo ay talagang hindi kapanipaniwala. Hindi lamang iyon, ang kabilang partido ay nagpapalabas din ng malamig at marangal na aura, tulad ng isang mataas at makapangyarihang reyna. Ang ugali na ito ay nakamamatay lamang sa masamang binata. Kaya hindi nagtagal, tinitigan niya si Luo Bingshan at patuloy na naglalaway. Beautiful, so beautiful. Hindi ko akalain na magkakaroon ng ganito kagandang babae. Pagaman nakasuot ako ng gintong maskara, ito ay mas masining at kaakit-akit sa ganitong paraan. Gayunpaman, ang tanging awa ay ang dalawang magagandang dilag ay sinusundan ng isang talunan. Sa dulo ng pangungusap, ang masamang binata ay tumingin kay Lin Zuan, ngunit may bahid ng lamig sa kanyang mga mata. Anak, pwede ka nang lumabas. Para sa kapakanan ng dalawang dilag na ito, ililigtas ko ang iyong buhay at aalis dito. Pagkaraang marinig ito, ngumiti si Lin Zuan, nang may pang-aalipusta. Kulala talaga itong lalaking nasa harapan ko, ni hindi niya makita ng malinaw ang sitwasyon at naglakas loob siyang pag-alitan. Pinaykit niya ang kanyang mga mata at malamig na nagtanong, narito ka ba para dumalo sa Obsidian Club? Kalokohan, kung hindi ako dadalo sa heyaw Conference, bakit ako pupunta sa liblib na tigang na bundok na ito? Boy, I am in good mood. Kung hindi kita papatayin, umalis ka na o magbago ang isip ko hindi sapat ang sampung libong buhay para mabuhay ka. So, nasa iyo ang Black Dragon Order. Muling tanong ni Lin Zuan. Syempre, bakit, wala ka man lang bang Black Dragon Order? Sa ang court ka galing? Kung wala ang Black Dragon Order, naglakas loob ka pa ring lihim na pumunta para dumalo sa Obsidian Conference. Kamatayan talaga ang hinahanap mo. Napangiti si Lin Zuan nang may kasiyahan nang marinig niya na ang kabilang partido ay may hawak na Black Dragon token. Sa gilid, ibinuko rin ng maitim na pulang dragon ang kanyang bibig, parang matandang halimaw, at tumawa ng malakas. It's great. After waiting for so long, I finally got a Black Dragon token. I didn't expect na ako mismo ang maghahatid nito sa pinto ko. Anak, kung gusto mo akong sisihin, ang malas mo ang nagdala sayo sa pintuan ko. Tumawa ng malakas ang Dark Red Dragon. At sinabi rin ni Lin Zuan sa malamig na boses, ibigay ang order ng Black Dragon, at mabibigyan kita ng isang buong bangkay. Bantaan mo ako, sabi ng masamang binata pagkarinig nito. He sneered disdainfully, mukhang hindi mo talaga kilala kung sino ako. Tama, matagal na akong nagsasanay at ngayon lang ako nakalabas. Hindi ako kilala ng marami sa buong Black Dragon sect. Pero huwag kang mag-alala, basta pagkatapos ng Heyao Conference, tiyak na malalaman ng buong mundo ang pangalan ko, Hua Wufeng. Mas mabuti kung hindi ka kilala ng maraming tao. Lalong lumakas ang ngiti sa mukha ni Lin Zuan. Hindi niya inaasahan na magpapadala ang Diyos ng ganoong klaseng tao. Sa pag-iisip nito, humakbang siya pasulong at sinabing may malamig na ng ngiti, wala talaga akong maisip na dahilan para pakawalan ka. Mapangahas. Matapos makita ang eksena, sa wakas ay dumilim ang mukha ni Hua Wufeng. Pumunta ka, baliin mo ang kanyang mga paa, lumuhad sa lupa, at magmakaawa sa akin na parang aso. Pagkatapos ng mga salita, isang maikling kagalang-galang na lalaki ang lumabas, na mabilis na pinatay si Lin Zuan na parang multo. Ang bilis ay napakabilis na ang ordinaryong kagalang-galang ay hindi makita ang bakas. Sa isang iglap, lumapit siya kay Lin Zuan, at ang kanyang mga kamay ay parang mga martilyo, na tumatama sa mga tuhod ni Lin Zuan ng marahas. Sa sandaling kumilos ang dalawang maikling pantas, isang sinag ng liwanag ang lumitaw sa harap ni Lin Zuan. Ito ay napakalamig at agad na tumama sa susunod na sandali, ang dalawang maiikling kagalang-galang na mga kagalang-galang ay sumigaw at nahati sa kalahati, na may dugong umaagos at bumagsak sa lupa. How dare you kill my people? Nang makita ang eksenang ito, sa wakas ay nagalit ang masamang binata na si Hua Wufeng. Ang walong maiikling sage na ito ay kanyang mga subordinate, kumbaga nabitbit ang kanyang sedana upuan, ngunit sa katotohanan sila ay kanyang mga bantay. Ang bawat tao ay may cultivation level ng Venerable Seventh Heaven. Sa walong tao na magkakaugnay, maging ang Venerable Eighth Heaven ay hindi makakapantay sa kanila. Pero ngayon, isa sa kanila ang napatay, paano niya natitiis? Gayunpaman, ang ikinagulat niya ay hindi ang binata sa kanyang harapan ng kumilos, kundi ang nakamamanghang dilag na may gintong maskara sa gilid hindi niya akalain na ang isang magandang babae ay maaaring magkaroon ng gayong matalas na kasanayan sa espada, at maging ang nakamamatay na intensyon na nagmumula sa kanya ay mas nakakatakot kaysa sa kanyang mga bantay. Ang ganitong uri ng nakamamatay na intensyon ay hindi maaaring gawin mula sa manipis na hangin. Ito ay mabubuo lamang sa pamamagitan ng pagpatay sa hindi mabilang na tao. Nalaman niyang minamaliit niya ang mga taong nasa harapan niya. Sino ka galing? Hindi mo ba alam kung sino ako? Sabihin mo, alagad ako ng ikatlong tagapagtanggol. How dare you kill my people at bakit hindi ka nalang lumuhod at hintayin ang parusa ko? Pagmamalaki ni Hua Wu Feng. Kung marinig ito ng sinumang disipulo ng Black Dragon Sect, matatakot sila na luluhod sila sa lupa. Dahil ang kabilang partido ay apprentice ng ikatlong tagapagtanggol, ang status na ito ay talagang napakataas. Dapat mong malaman na ang pinakamataas na pinuno ng Black Dragon Sect ay ang pinuno ng Black Dragon Sect, na sinusundan ng dalawang sugo sa kaliwa at kanan, ang Qinglong Envoy sa kaliwa at Xiaoyao sa kanan. Pagkatapos ay mayroong apat na mahusay na tagapagtanggol at ang walong malaking pasukan ng bulwagan. Masasabing ang ikatlong tagapag-alaga ay isang napaka nakakatakot na pag-iral, kahit na tatlong puntos na mas mataas kaysa sa walong Hall Masters. At ang Hua Wufeng sa kanyang harapan ay ang pinakabatang disipulo ng ikatlong tagapagtanggol. Siya rin ang paborito niyang alagad. Gayunpaman, si Hua Wufeng ay nagsasanay kasama ang ikatlong tagapagtanggol mula noong siya ay bata pa, at hindi niya ito pinakawalan hanggang sa ginanap ang Black Yao Conference kamakailan. Masasabing halos walang nakakakilala kay Hua Wufeng, ngunit hanggat isiniwalat ng kabilang partido ang kanyang pagkakakilanlan, Talagang walang sinuman sa Black Dragon Sect ang maglalakas-loob na saktan siya. Sa kasamaang palad, si Lin Zuan ay hindi mula sa Black Dragon Sect, kaya kahit na narinig niya ang pagkakakilanlan ng kabilang partido, siya ay walang pakialam. Sa kabaligtaran, mas lumakas pa ang intensyon ng pagpatay sa kanyang katawan. I didn't expect you to have such an important status. In this case, I can't keep you anymore. Ang walang hanggan na sword energy ni Lin Zuan ay kumalat mula sa kanyang katawan, tinataka ng buong espasyo. Ang madilim na pulang banal na dragon ay nagwagayway din ng kanyang mga kuko, na bumubuo ng isang forma sayo na direktang bumalot sa gintong sedan sa itaas at sa apat na kagalang-galang. Ang lakas ng loob mong atakihin ako. Galit na galit si Hua Wufeng, ngunit nang tingnan niyang mabuti si Lin Zuan at ang iba pa, ang kanyang mga mag-aaral ay lumiit ng gusto, hindi ka mula sa Black Dragon sect. Ngayon ko lang napagtanto, sa tingin mo ba ay medyo huli na? Umisi si Lin Zuan. Halika, halika at patayin mo siya. Galit na umungal si Hua Wufeng, patayin ang batang ito at ang ahas na ito at hulihin ang dalawang maliliit na dilag na ito. Siguraduhin huwag masakta ng kanilang mga mukha. Kaagad, ang tatlong maiikling ikapitong antas na kagalang-galang at ang dalawang magagandang babae sa tabi nila ay mabilis na kumilos. Ang tatlong maiikling pantas ay naging mga multo at mabilis na inatake si Lin Zuan. Ang dalawang bata at magagandang babae sa kanila ay naglabas pa ng dalawang malamig na magagaan na espada at nilaslas ang madilim na pulang dragon. Ang mga anino ng demonyo ay mabigat, mabilis, at napakalakas. Pinalot nila si Lin Zuan at ang Dark Red Dragon sa isang iglap. Susunod na sandali. Kakaka! Bang Bang! Tatlong may ikling pitong uri na kagalang-galang ang tinamaan ng sipa ni Lin Zuan, at ang kanilang mga katawan ay biglang sumabog sa hangin at naging ambon ng dugo. Naghiyawan ang dalawang dalaga at pinalo hanggang sa mamatay ng mga kuko ng Dark Red Dragon. Damaloy ang dugo, at ang masangsang na amoy ng dugo ay pumuno sa hangin, Ngunit sa isang saglit lang, ito ay nasunog at naging abo ng itim na apoy na binaril ni Lin Zuan. Kayo, sa pagkakataong ito, sa wakas ay nagbago ang ekspresyon ni Hua Wufeng. Hindi niya inaasahan na ang lalaki at ang ahas sa kanyang harapan ay napakalakas at kayang patayin kaagad ang kanyang mga bantay. Iyon ay isang ikapitong antas na kagalang-galang, at kung limang tao ang magsanib puwersa sa pag-atake, ito ay magiging isang napakalakas na nilalang kahit na hindi niya ito lubos na mapatay. Gayunpaman, madali itong ginawa ng kabilang partido. Hindi ba ito nangangahulugan na ang kabilang partido ay may mas mataas na antas ng paglilinang kaysa sa kanya? Ngunit paano ito posible? Siya ay isang ikawalong antas na kagalang-galang at napakakapangyarihan, kaya ang kanyang Panginoon ay nag hayaan siyang lumabas mag-isa. At kahit na hindi pa siya nakakalakad sa arena, marami siyang alam na impormasyon. Alam niya na sa kanyang paglilinang bilang isang ikawalong antas na kagalang-galang at sa kanyang katayuan, tiyak na makakatakbo siya sa buong teritoryo ng Tianan at walang maglalakas loob na saktan siya. Ngunit hindi niya inaasahan na sa paglabas niya ay makakatagpo siya ng gulo sa tigang na bundok na ito. Sa orihinal, wala siyang pakialam kay Lin Zuan at sa iba pa dahil hindi niya nakita ang aura ng kabilang partido. Kahit na ito ay nagpagulo sa kanya, sa kanyang opinyon, ang aura ng mga taong ito ay maaaring masyadong mahina at hindi dapat banggitin. Pero ngayon kung iisipin ko, hindi naman ganito. Ang cultivation level ng kabilang partido ay halatang mas mataas kaysa sa kanya, kaya hindi niya makita ang cultivation aura ng mga taong ito. Stop, don't hit me. Kahit anong gusto mo, ibibigay ko. Sa pagtingin sa nakapatay na si Lin Zuan, mabilis na sinabi ni Hua Wu Feng. Siya ay nagsasanay sa pag-iisa mula pa noong siya ay bata at hindi pa nakaranas ng isang labanan ng pagpatay, kaya nang makita niya ang dugo sa sandaling ito, siya ay lubos na nataranta. Kung ano man ang gusto mo, gusto ko ang buhay mo. Umisi si Lin Zuan, iniunat ang kanyang palad at hinawakan ito pa-arap. Kamatayan sa korte, Galit na galit si Hua Wufeng, at pagkatapos ay sinuntok. Halos sumabog na ang baga niya sa galit, dahil sa isip niya, pumayag na siya, pero ayaw pa ring sumuko ng kabilang partido. Talagang asar sa kanya, kaya sa susunod na sandali, wala siyang pakialam sa anumang bagay, mabilis na inipon ang kanyang espiritual na kapangyarihan at sumuntok. Kahit misteryoso at makapangyarihan ang kalaban, hindi mahina ang kanyang lakas, at ang suntok na ito ay naglalaman ng lahat ng kanyang kapangyarihan naniniwala akong tiyak na matatalo niya ang kalaban ngunit sa lalong madaling panahon natuklasan niya na siya ay mali dahil tumama ang kamao niya sa palad ng kalaban ay wala man lang napinsala sa halip ay mabilis na nabali ang sariling buto dahil sa lakas ng pagkabigla ah ang sakit napasigaw siya ngunit hindi pa ito tapos sa susunod na sandali isang malakas na kamay ang direktang humawak sa kanyang ulo. Pagkatapos ay nakaramdam siya ng kirot sa kanyang ulo, na para bang may di nakikitang puwersa na pilit na inaalis ang kanyang alaala. Ang sakit ay nawalan siya ng malay. Hindi nagtagal, nalaman ni Lin Xuanbian ang lahat ng impormasyon. Pagkatapos ay sa isang paggalaw ng kanyang daliri, ang storage ring sa lupa ay lumutang sa kanyang kamay, at ang katawan ni Hua Wufeng ay mabilis na nasunog, na walang naiwan. Matapos makuha ang storage ring ng kabilang partido, tumago si Lin Zuan gamit ang kanyang soul power at nalaman na mayroon talagang Black Dragon Token sa loob. Sa isang nasisiyahang ngiti, sinabi ni Lin Zuan, fair na, maaari tayong pumunta sa Obsidian Conference. Pagkatapos, isang grupo ng mga tao ang umakyat sa langit at umabot sa langit sa kalangitan, ang natitirang apat na maikling pantas ay nakulong sa pamamagitan ng porma sayo na inayos ng maitim na pulang dragon, at kasalukuyan nilang sinusubukan ang kanilang makakaya upang basagin ang porma sayon. Ngunit sa kanilang lakas, hindi nila ito mabuksan. Hindi sila pinatay ni Lin Zuan, nagtanim lamang siya ng marka ng Beast Slave sa bawat isa sa kanila, na ginawa silang mga papat. Pagkatapos, dinala niya si Merong Ching at ang iba pa sa gintong seda na upuan. Kung gusto mong itanim ang Beast Slave Seal para sa isang nangungunang master tulad ni Luo Bing Shan, maaaring kailanganin mong gamitin ang 10,000 Beast Cauldron, ngunit para sa ikapitong antas na kagalang-galang, hindi na kailangan ang 10,000 Beast Cauldron, gawin ito ng mag-isa. Pagkatapos ng lahat, ang kanyang kasalukuyang kapangyarihan ng kaluluwa ay napakalakas, at kahit na ang isang kalahating hakbang na hari ay maaaring hindi mapantayan ito. magset off. Umupo si Lin Zuan sa gintong sedan at naglabas ng utos. Kuwit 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 kuwit, mga ligaw na bundok, isang lambak. Ito ang sinaunang lungsod ng Nanhuang, isang lungsod na natira sa sinaunang panahon. Ito rin ang lugar para sa Black Glory Conference na ito. Sa sandaling ito, ang sinaunang lungsod ng Nanhuang ay napakasigla, at ang lahat ng mga taong dumarating at umaalis ay mga disipulo ng Black Dragon Sect. Gayunpaman, hindi ito ordinaryong mga alagad, tanging mga mahuhusay na elit na disipulo mula sa iba't ibang bulwagan ang maaaring pumunta dito. Ang mga ordinaryong mananampalataya ng Black Dragon Cult ay hindi man lang ito iniisip. Sa kanila, marami ang mga bagong dating na dumating sa Obsidian Conference sa unang pagkakataon, napatingin sila sa mga makapangyarihang matatanda na may malalakas na aura sa loob, at bamuka ang kanilang mga bibig. Mahirap para sa kanila na isipin na magkakaroon ng napakaraming makapangyarihang mga pantas sa sinaunang lungsod na ito. Captain, mukhang kakaunti ang mga taong darating para lumahok sa Heiau Conference sa pagkakataong ito. May dalawang figurang nakatayo sa kalye, ang isa sa kanila ay isang binata na nakasuot ng kulay lila.